Good morning, church! Hallelujah! Amen! Sige po, tayo po muna umikot at batiin po natin na isang mapagpalang umaga ang bawat isa. Ngintian po natin ang ating mga kapatid sa Panginoon. Amen! Glory of our
manalangin. Kapanalan Ama, kataas-taasan sa pangalan namin Panginoong Isus, maging sa Espiritu Santo, maraming salamat Lord sa umagang ito kay buti-buti mo God, sapagkat pinagtipon-tipon mo ang iyong mga anak upang ikaw ay laluwalhatiin, ikaw ay tataas, ikaw ay sasambahin Lord. Lord, salamat o God. Bago kami o God, umarap sa iyong trono o God, patawarin mo kami o Lord sa aming nagawang kasalanan o God. Sinasadya man o hindi o Lord, mula bata hanggang sa kasalukuyan Lord. Salamat o God sa pagpapatawad mo sa amin o God. Kami o God ay pinagtipon-tipon mo muli o God, upang kami o God sa sambayang kakilalanin ka o God sa umagang ito na ikaw ang tunay na Diyos o God, sa pamagitan ng aming pag-awit, sa aming pagsayaw o God, sa aming pagpanalangin o Lord. Ikaw o God ang manguna sa bawat isa sa amin o God, at iparanas mo sa amin o God ang iyong katagumpayan. Lord, ipatama mo sa amin ang iyong pag-ibig o God, at ibigay mo ang katagumpayan na nanggagaling lamang sa iyo Lord. Lord, salamat o God na kami o God ay magtipon-tipon upang ikaw o God kilalanin ulit o God at makinig sa iyong salita o Lord. Kung ano man ang bibigay mo sa aming salita sa pamagitan ng anak o Lord, Lord, ito ay magrema sa aming buhay o God at tatrabawin namin sa araw-araw na aming pamumuhay o Lord. Salamat o God. Kami o God, nagpapasalamat na sapagkat ibinigay mo na sa amin ang araw na ito na para sa iyo lamang o God, Lord. Muli o God, binabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Isus. Amen. Amen. Good morning. Gising na po ba ang lahat? Meron pa po bang inaantok? Amen. So, sa umaga pong ito, dahil wala na pong inaantok, kaya po natin ibigay ang pinaka-the best nating papuri sa ating Panginoon. Amen. Kung nais po natin sumayaw, bawit, gawin po natin para sa ating Panginoon. Amen. Sama-sama po natin itaas sa pangalan ng ating Diyos. Amen.
napakasarap magpuri sa ating Diyos. Amen? Lahat po ng papuri, lahat po ng pagsambay para lamang po sa ating Diyos na buhay. Sa umaga pong ito, patuloy po nating purihin, awitan ng ating Panginoon. Bago pong lahat, can we just read this passage sa Psalms 27 verse 1 to 3. Ano pong sabi dyan? The Lord is my light and my salvation. So why should I be afraid? The Lord is my fortress, protecting me from danger. So why should I tremble? So sa buhay po natin, ano ba yung kinakatakutan mo ngayon? Saan ka ba natatakot ngayon? Sa bayarin? Sa problema? Ano yung nasa isip mo ngayon sa sitwasyon mo sa buhay? Ano yung parang nag-hold back sa'yo? Kumbaga yung danger na para sa'yo nandyan sa buhay mo ngayon. Tuloy po natin sa verse 2. Sabi po dito, when evil people come to devour me, when my enemies and foes attack me, they will stumble and fall. Verse 3. Though a mighty army surrounds me, my heart will not be afraid. Even if I am attacked, I will remain confident. So sa buhay po natin, bilang tayo po ay narito sa mundong ito, meron po tayo mga problema, challenges na minsan parang natatakot tayong harapin. Na minsan kala natin wala nang solusyon. But sabi po natin, Diyos, do not be afraid, for I am with you. I will never leave you nor forsake you. Kaya po sa umagang ito, as we sing, as we worship the Lord, ano man yung laman ng puso natin, ano man yung nag-hold back sa atin, just remember, ating pong Diyos ay lagi po natin kasama. When I walk through the water,
darkness over every enemy. We'll sing. Jesus, shout the name of Jesus. Shout Jesus from the mountains. Jesus, Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus in His reign, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I sing the holy name. Jesus, sing it once again. Shout the name, shout the name, shout Jesus from the mountain. Jesus in His reign, Jesus in the darkness over every enemy. Sing Jesus, Jesus, Your name is power, Your name is There's no one like you, Lord. No one like you, Lord. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Sing it once again. Your name is power. Your name is power. Break every stronghold, shine through the shadows like a fire. For the last time, church, we will sing your name. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, bring light. And for the last time, we will declare there is power in your name. Your name is power. There is healing in your name. There is life in your name. Oh, we thank you, Lord. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like the Praise you, we lift your name on high. There is nothing like your presence, Lord. There is no one like you, God. The name above all names, the name above all names, Jesus. Oh, we thank you, Lord. We thank you for your presence, Lord. Oh, we give you the highest praise. We give you the highest praise. We thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord, for embracing us with your holy presence, God. Oh, your presence is heaven.
Lord, maraming salamat sa umaga pong ito. Patunay nga, O Diyos, ang iyong presensya ay nasa aming kalagitnaan at kumikilos sa bawat isa po sa amin, O Diyos. Lord, we thank you for your Holy Spirit na muli kami po ay niyakap ng iyong presensya, O Diyos. Tunay nga na napakasarap magpuri, O Diyos. Lord, anuman fear, anumang anxiety, anumang depression ang meron kami ngayon, Lord, we will not be afraid dahil sinabi mo sa iyong salita na hindi mo kami iiwan at ikaw ay palagi namin kasama, Panginoon. And there is power in your name. There is healing in your name, Lord. Maraming salamat, O Diyos, and Lord, as we listen to your word. Muli aming mga puso, aming mga isipan, ay aming pong binubuksan, Lord God. Speak to your children. Speak to your people, Lord God. Maraming salamat. We give you the highest praise. And we give you the highest worship. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. Amen. Tinatawagan po ang lahat ng children sa harap po. At atin po silang ipapanalangin. Amen. Nadaman niyo po ba ang presensya ng Diyos? Wow, grabe po. Kanina pa, grabe na kumikilos ang ating Panginoon. Amen. Kung na-experience niyo po, kapatid, lahat ng ginagawa ng kaaway, tumalsik na. Amen. Kaya po, ituon po natin ang ating kamay sa ating mga children. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mga kabataan na ito. Tunay nga, O Diyos, ng mga kabataang ito ay regalo mo sa kanilang mga magulang at regalo mo rin, Panginoon, sa simbahang ito. Dalangin ko, O Diyos, na ikaw ang maghari sa kanilang buhay. At tunay nga, O Diyos, ang pagsama at pagkilis mo ang kanilang maranasan. Sila po'y gawin mong ulo, Panginoon, hindi buntot, O God. Tunay nga, O Diyos, ang pagsama mo at ang kapangyarihan mo, ang pag-iingat mo, ang kanilang maranasan sa kanilang mga buhay. Lord, salamat sapagkat sa mga kabataang ito, ikaw, Panginoon, ay maglilikha, Panginoon, ng mga pastors, Panginoon, ng mga engineer, Panginoon, lawyers, O God, doctors, sila pong lahat, Panginoon, ay gagawin mo, Panginoon, sa mundong ito ay ihemplo, O God. Salamat, salamat ng marami, O God, sa namin tinitiwala ang mga batang ito at sila po'y ingatan mo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise. Amen. Siguro po, tuloy na po ito. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ang hina. Hallelujah! Sino po yung pumunta dito, mga magulang, mga kapatid, para sa Panginoon? Parang ang hina pong amen. Di po ba? Kapag sa Lord ka po, naglilingkod, mga magulang, mga kapatid, kapag kay Jesus ka, ano sabi sa ating kinanta? Lahat ng mga stronghold, lahat ng mga change na ginagawa ng kaaway, lahat po yun ay mawawasak sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen? Kaya po, kung may problema ka, kung may pagsubok ka, kung may silarinin ka sa buhay, kapatid, sabihin mo yung pangalan ng ating Panginoong Kristo, lahat ay babagsak. Amen? Amen. Praise the Lord. Sa hindi pa po nakakilala sa akin, ako po pala si Pastor Joseph. Amen? At ako po ay na-assign sa Sambales. Ngayon po ay nandun ang ating magiting na kapatid na si Brother Janel at kasalukuyan po siya doon nagagawain po ang ating mga kapatid doon. Amen? Kaya po ngayong umagang ito, mga magulang, mga batid, ngayon pa lang, kanina pa lang, gusto lang kumilos ng ating Panginoon sa mga handang ma-experience ng Diyos. Pumalakpak ang kamay. Amen. Yeah. Alam niyo po ba, nasa iyo ang susi para ma-experience mo ang Diyos? Amen. Kahit nandiyan ka, kung ayaw mo, hindi mo ma-experience ang Diyos. Amen. Dahil po ang ating Panginoon, magpaparanas siya sa gustong maranasan ng Diyos. Amen. Kaya nga po, ngayong umagang ito, kapatid, ang ating po pag-aaralan, alam naman po natin yan,
My brothers keepers, ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Amen. Kaya po buksan natin ang ating Bible sa Genesis chapter 4, verse 9. Ang sabi po dito, tinanong ni Yahweh si Cain, nasaan ang kapatid mong si Abel? Sumagot siya, hindi ko alam. Bakit ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Pakisabi mo po, tagapag-alaga ka ba? Amen. Alam niyo po ba, pag tinanggap mo si Kristo, matik na po yun, tagapag-alaga ka ng iyong kapatid. Amen. Dahil po dito mga kapatid, pag-usapan po natin itong, bago po ito sabihin ni Cain, meron po kasi munang istorya dito na naganap. Amen. Kung babasahin po natin yung chapter 4, verse 1, di ba? Ang sabi po dyan, nanganak si Eva. At unang panganak niya, sino? Si Cain. Sumunod, sino po? Si Abel. After po nun, mga magulang, mga kapatid, pagkatapos mga anak ni Eva, at yun nga po si Cain at si Abel, di ba? Dumating daw yung pagkakataon na nag-offer na silang sabay. Amen? Kaya nga po tinatanong dito, bakit kaya hindi kinalugdan ng Diyos yung offer ni Cain? Amen? Sabi, may naririnig ako at lagi ko itong naririnig, dahil daw sinumpa ng Diyos yung lupa. Hindi po, kapatid. Kung babasahin niyo po ito, si Cain po at si Abel, di po ba, bata pa po sila. Ito po, kasi tinanong ko to sa Panginoon Lord, bakit nga po ba hindi kinalugdan? Parehas naman silang naghandog. Di ba? Parehas silang humarap sa Panginoon. Ito po pala yung sagot. Handa ka na po ba? Yeah. So ito po yung sagot, kapatid. Nung si Eva at Adan, kapatid, nung sinilang niya si Abel at si Cain, naturuan ni Eva at di Adan si Cain patungkol sa Diyos. Tama? Kung paano sumamba, dapat ito yung ihahandog nyo. Dapat ganito, pinakamainam. Naisabi po sigurado yan ni Eva at Adan sa kanyang mga anak. Doon na nga po, dumating ng pagkakataon, malaki na sila naman na mag-o-offer. Di po ba kung babasahin natin ito? Dumating na yung pagkakataon, sila naman mag-o-offer. At ang kinuha ni Abel, ano po? Pinakamainam. Yeah? At panganay na tupa. At ang kinuha naman ni Cain, ano po? Yung galing sa bukid. Amen. Ito po yung sinasabi doon. Ba't hindi kinalugdan ng Diyos? Bakit nagalit si Cain? Ang sabi ng Diyos, kung mabuti yung iyong ginawa. Amen. Di ka sana nagkakaganyan. Alam niyo po ba, kapatid, sa paghahandog sa Panginoon, alam mo yung mabuti o hindi. Amen? Diba? Alam mo yung pagsamba mo sa Panginoon, kung yun na ba yung pinaka-best mo. Amen? At alam po ng ating Panginoon kung ano yung best na ibinibigay mo sa Kanya. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, di ba? Before tayo maging brother's keeper, dapat alam. Dito na po tayo. Bago tayo maging brother's keeper, dapat alam mo yung tamang paghahandog sa Diyos. Amen. Ano po ba yung pinakamainam na paghahandog mo sa Panginoon? Parang ganito po yan Tuturuan ko po kayo ng pinakamainam. Kunwari po may sakit ka. Diba? Handa ka pa rin sumamba sa Panginoon, yun yung pinakamainam. Amen? Kunya yung oras mo, parang may trabaho ka ngayon, mas inuna mo pa rin ang Panginoon, yun po yung pinakamainam sa harapan ng Diyos. Amen? Diba? Kunwari po, sumamba ka dito, binasta-basta mo na lang ang Panginoon. Malulugod sa iyo ang Diyos? Hindi. Hindi po malulugod sa iyo ang Diyos. Amen? Kaya nga po sabi dito, si Cain, alam niya ang tama, pero di niya ginawa. Ganon din po sa buhay natin. Minsan alam mo na yung tamang pagpupuri, alam mo na yung tamang paghahandog sa Panginoon, hindi mo pa rin ginagawa. Amen? Kaya kung minsan, umi-epekto po yan sa iyong muka. Tignan mo po yung katabi mo. Sumamba ka ba kanina kay Lord? Kapag sumamba ka kay Lord, yung glory mo dapat, nandyan yung presence ni Lord. Amen? Kaya nga, sabi ni Lord, ba't ganyan yung mukha mo? Nakakunot. Kapag full ka ng presence ng Panginoon, palagi kang nakangiti. Palagi kang masaya. Amen? Di ba? Yun po yung umi-epekto pag tama ang pagsamba sa Panginoon. Amen po ba? Kapag tama yung pagsamba mo sa Lord, di ba? Masaya ka palagi. Amen? At hindi ka laging malungkot. Amen? Kapag pupunta ka sa simbahan, mga magulang, mga kapatid, piliin mong palaging
i-offer yung pinakadabis mo na palakpak, yung pinakadabis mo na pagtaas ng kamay, yung pinakadabis mo na pagkembot. Amen. Yung pinakadabis mo na pagsayaw sa Panginoon. Amen. Dahil ang Diyos hindi basta-basta, kapatid. Amen. Kung sa presidente nga, pag pinatawag ka, bibigay mo yung pinakabis mo eh. Amen. How much more sa ating Panginoon? Hallelujah. Praise the Lord. Di po ba? Kaya nga po si Cain, alam niya yung tama, pero di niya ginawa. Ngayon po mga magulang, mga kapatid, alam ko po sa iyong sarili. Alam mo yung meron ka pang kayang the best na ibigay sa Panginoon. Diba? Yun po yung inahanap ng Diyos. Diba? Dahil minsan hindi mo na nagagawa. Kaya ang epekto sa buhay mo, diba? Bagamat marami kang pera, pero ang problema, wala kang glory ng Panginoon. Balisang-balisa ka pa rin. Diba? Ang iyong kaisipan palagi pa rin nasa mundo, wala kay Lord. Diba? Ang isang tao, kapag na kay Lord ang kanyang puso, palaging si Lord ang inuuna. Amen. Inuuna mo nga po ba si Lord? Amen, parang kumonte. Amen po ba? Bakit? Si Lord lang naman po yung may-ari ng buhay natin, kapatid. Di ba? Alam po natin yung nangyari sa ating kapatid na Pastor Lito, di ba? Malakas, physically fit, di ba? Pero bilang kinuha ng Panginoon, yung buhay hindi mo tiyak. Amen. Kaya nga, hanggat kaya mong mag-offer sa Panginoon ng pinaka-the best, i-offer mo na. Amen. Di ba? Hanggat kaya mong magbigay ng lakas, ng pagsayaw, ng pagsamba, ibigay mo na po yung pinaka-the best mo. Baka dumating ang pagkakataon, marami kasing tao, kapag nakahiga na sa karamdaman, saka sasabihin, Lord, bigyan mo ako ng kalakasan, maglilingkod ako sa'yo. Amen. Hanggat di pa huli, ibigay mo na yung best mo para kay Lord. Amen. Kaya isang malakas na palakpak po para sa ating Panginoon. Kaya nga po ang sabi dito, ang pagiging isang brother's keeper, alam niyo po ba, subok na subok ko ito. Amen. Una po, alam niyo naman, nasa-assign ako sa Sagana. Sumunod sa Parañaque. Ibinabati ko po yung mga taga-Sagana at mga taga-Parañaque. Sunod sa Alaminos, minsan 1 buwan. Tapos, ito na nga po yung huli, nasa-assign po tayo sa Zambales. Ang dami ko pong tao nakakilala. Amen. Alam niyo po bang, sino mag-a-adjust? Sila po ako. Tayo. Yung mga tumanggap kay Lord. Amen. Tayo ang manggagalaga sa kanila eh. Amen. Yung mga taong tumanggap kay Lord, dapat meron kang pusong katulad ni Kristo. Amen. Kaya nga po halos ng kinanta natin dito, kapatid, patungkol kay Jesus. Amen. Si Lord na ang lumaban sa'yo. Sa lahat ng problema mo, sa lahat ng pagsubok mo, nilaban ka na ng Diyos. Amen. Ang problema, bakit nakakunot ka pa rin? Kaya nga mga magulang, mga kapatid, kahit ano mga gulayat na dumating sa buhay mo, talo na siya. Nasa mindset mo lang. Amen. Kaya nga po, tuloy po natin. May mga Kristiyano, ito po, nakilala na, alam na ang tama, pero kung mag-offer, is gayon na lamang. Amen. Take note, kapatid, ang pag-offer, hindi lang patungkol sa ganyan. Amen. Ano po ba yung dapat mong i-offer sa Diyos? Una, ikaw mismo. Amen. Sarili mo mismo ang i-offer mo sa Panginoon. Ha? Ano ba ang pinaka-the best na may i-offer natin sa Diyos? Diba? Bago po tayo dumako sa karakter ng isang brother's keeper, pag-usapan po muna natin kung paano ang tamang pagsamba at kung paano ang tamang paghahandog sa Panginoon. Dahil kung hindi mo po alam ito, kapatid, maniwala ka. Diba? Hindi ka magiging brother's keepers. Tuloy po natin. Ha? Ano ang pinaka-the best mo na may i-offer sa Diyos? Alam ko po, alam mo yan. Meron ka pang kaya, pero hindi mo ibinibigay. Amen? Minsan sabihin, ay, praise and worship pa lang naman, mamaya na ako atin. Alam niyo po ba sa Zambales, napakasarap po palang magturo, kapatid, kapag ang mga tao, fresh na fresh pa yung kanilang puso. Kaya po pala si Jesus Christ, di ba? Hindi siya masyadong nakapag-perform sa kanyang bayan. Bakit? Familiar na. Sabi mo dito, wala dito noon. Ang bawat isang nakikinig sa Panginoon, nananabik siya sa kanyang salita. Amen. Dahil ang sabi sa Bible, the love of God is new every morning. Kapag wala nang love, pagka parang wala nang strike sa puso mo yung salita ng Diyos, magtanong ka na sa Panginoon. Diba? Baka masyado ka ng pamilyar.
masarap pong maranasan ng Diyos. Amen? Di ba? Kahit nasan ka, mararanasan mo ang Diyos. Ang problema lang sa atin sa kapanahunan ngayon, marami ng tao pamilyar na. Amen? Kaya hirap nang maranasan ang presensya ng Diyos. Hallelujah. Nandiyan pa po ba kayo? Kaya nga po ang sabi dito, ang Diyos, tingnan po, nalulugod at tahimik siyang pagpapalain tayo. Di ba? Di mo mamalayan, paganda na paganda ang buhay. Totoo po yun. Di ba? Kapag naglilingkod ka, tama yung offer mo, tama yung pagsamba mo, yung buhay, paganda ng paganda. Amen? Pasaya ng pasaya. Papugi ng papugi, paganda ng paganda. Amen. Tignan nga po yung katabi mo, nakakunot pa rin ba? Sa Lord, dapat po kapatid, palagi tayong masaya. Amen? Dahil pagdating sa langit, wala nang kalungkutan dun eh. Kung dito pa lang sa lupa, kapatid, hindi ka na marunong maging masaya. Paano pagdating sa langit? Puro pagpupuri po ang gagawin natin doon. Kung dito pa lang sa lupa, hindi ka na marunong sumamba sa Lord. Hindi mo na kayang ibigay yung best mo sa Panginoon. Paano ka pupunta sa langit? Ayun yung requirements ng Diyos. Dito pa lang sa lupa, ibigay mo na yung pinaka-the best mo. Hallelujah. Amen. Kaya nga ako sa buhay ko, kapatid, hanggat kaya kong sumunod sa Panginoon, ginagawa ko. Amen. Walang reklamo. Amen. Basta para sa Panginoon. Kaya mo ba? Amen. Praise the Lord. At alam niyo po ba, ang pagiging brother's keeper, pinatunayan ng Diyos, kahit iba-iba ang pag-uugali ng kanyang nakakasalamuha, kahit nga pinagsasapak siya, pinagtatadyakan, anong sabi niya? Father, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Pero tayo, na nakatanggap sa ating Panginoong Jesucristo, alam mo yung ginagawa mo. Amen? Di ba? At kapag alam mo yung ginagawa mo, kapatid, hindi mo babasta-bastahin ng Diyos. Amen? Dahil ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, kapatid, lahat ng mga tuhod, sabi sa Bible, luluhod. Isang patotoo, kapatid, ito. Kagabi, nilalagnat si Joel. Joel, kaway ka dyan. Ha? Sabi ko, nilalagnat to Hiram ako ng gitara kay Brother Neil. Ito, halika. Mag-worship tayo, anak. Nag-worship kami sa Panginoon. Pinalayas namin yung kanyang lagnat. Wala nang lagnat. Di ba? Kung alam mo yung presensya ng Panginoon, kapatid, hindi mo babasta-bastahin ang pagsunod sa Panginoon. Amen? Kaya nga sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, di ba? Lahat ay mawawasak, di ba? Nang gawa ng kaaway sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Ang kailangan mo lang gawin, Panghawakan mo ang pangako ng Diyos at ang pangalan ni Kristo, maitaas sa iyong buhay. Ano ba yung banner natin? Jesus be lifted up. Church, ikaw lagi nasa baba, tayo. Si Lord lagi nasa taas. Ano ba yung mission natin? Alam na alam po natin yan, di ba? Di ba? Ano po yung mission natin? To lift up the name of the Lord Jesus Christ. To preach the gospel of the kingdom to every nation. To proclaim that He is the way, the truth, and the life. And no one's come to the Father except by Jesus Christ. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, dapat yung pag-offer mo sa Panginoon, makita na sa iyo ng Diyos yung tamang pag-o-offer. Amen? Malalaman niyo po dito, kapatid. Tuloy po natin. Ang Diyos, pag di nalugod, trouble at sumpa ang darating sa buhay natin. Totoo po yun. Nalugod siya kay Cain? Hindi. Hindi po siya nalugod kay Cain. Anong nangyari kay Cain? Yung pag-offer ni Cain, hindi kinalugdan ng Diyos. Kaya ang sabi ng Diyos, sinumpa ang lupa. Ganoon din sa buhay natin, pag ang Diyos hindi nalagod sa iyo, mag-iepekto siya sa iyong katawan. Mag-iepekto siya sa iyong paligid. Mag-iepekto siya sa iyong sitwasyon sa buhay. Amen? Kaya pipiliin po palagi natin yung tamang pag-o-offer. Hallelujah. Amen? Pipiliin mo po palagi yung tamang pagsamba. Yung tamang pagbibigay ng papuri sa Panginoon. Ulitin ko, kapatid, huwag mong basta-bastahin ang Diyos. Amen? Dahil ang Diyos po ang may-ari ng buhay mo at ng buhay ko. Amen. Diba? At di mo alam kung hanggang kailan ka lang dito. Amen? Kaya nga po, kung meron ka pang laging ibigay sa Panginoon, ibigay mo na. Baka isang araw, mahuli na ang lahat sa buhay mo. Amen? Dahil ang ating pong Panginoon, kapatid, binibigyan niya palagi tayo ng tsansa na magpuri sa Kanya. Hallelujah.
Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga po, ang sabi dito sa Genesis chapter 4, verse 11, sinumpa kita ngayon at hindi mo na maaaring bungkalin ng lupa dahil dumanak doon ang dugo ng kapatid mong na iyong pinaslang. Amen? Sinumpa daw ng Diyos si Cain. Bakit? Si pinagharian si Cain ng kinain si Cain. Kinain. ng galit, ng inggit, ng puot. Di ba? Kaya pinatay. Alam nyo ba, ganyan din sa buhay natin? At kung makikita natin po mga magulang, mga kapatid, kung ilalagay natin sa sitwasyon natin ngayon, dalawa naman silang may ministeryo eh. Kaya lang, magkaiba lang sila ng ginampanan. Si Cain, nagbukid. Si Abel, nagpastol. Kung titignan natin ngayon, ilagay naman natin sa sitwasyon natin ngayon. Di ba? Hindi tayo pare-parehas ng ginagalawan ng ministeryo. Pero may kakayahan ka na ibigay mo yung best mo dyan. Amen? Di ba? May kakayahan ka na ibigay yung pinaka-the best na paglilingkod mo. Na pagsamba mo sa Panginoon. Ang problema ito. Minsan tayo mga mananampalataya ng Diyos, tinitignan natin, sino? Si brother, katulad ni Cain. Tinitignan mo si brother. Tinitignan mo si sister. Di ba? Ayun tuloy, naiinggit ka. Naiinggit. Yun po yung nangyari kay Cain. Huwag mong tignan yung kakayahan ng iba. Gawin mo sa Panginoon kung ano yung binigay niya sa'yo. Amen? Di ba? At pag yun ang ginawa mo, kapatid, mag-i-epekto yan sa buhay mo. Hallelujah. Amen? Wala dapat comparison. Wala dapat pagkukumpara. Amen? Dahil lahat po tayo, kapatid, ay binigyan ng Diyos ng task. Amen? At kung ano yung binigay sa'yo ng Diyos, sa akin ng Diyos, gampanan mo. At kung saan ka nilagay ng Diyos, pag-igihin po natin. Amen? At pag pinag-iigi mo yung kapatid, pagpapala ang darana sa ating buhay. Daranasin natin. Amen? Kung ayaw mo ng sumpa katulad kay Cain, ibigay mo yung best mo. Amen? Kung ayaw mo kumunot yung mukha mo, kung ayaw mo biglang tumanda, maglingkod ka sa Panginoon. Ha? Ang paglilingkod po sa Panginoon, kapatid, isa pong natutunan ko habang ako'y humahayod sa Panginoon. Di ba? Ha? Katulad po ng sabi ko kanina, minsan nga pag may nagiinuman, pupuntahan pa namin, patatagayin ka pa eh. Tagay ka muna, pastor. Praise the Lord, di ba? Iba-ibang tao, minsan nire-reject ka. Totoo naman. Di ba? Nung una-una namin po sa Sambales, kapatid, kwento ko lang po, isang patotoo sa Panginoon, di ba? Nung iniwan kami doon, hindi namin alam ang aming gagawin. Mas makikitulog ka sa ibang bahay. Mas bahay-bahay, hala, ganito pala yung ginagawa ni Bishop. Ha? Naisip ko sa Panginoon, Lord, ganito pala ang isang magiging love your neighbor as you love yourself. Di ba? Hindi ka kasi pwedeng maging brother's keeper kung di mo kayang mahalin ng Diyos. Ay ang iyong palang kapwa. Sabi sa Bible kasi, mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita, pero yung iyong kapatid nakikita, hindi mo mamahal-mahal. Dinadaya mo ang iyong sarili. Mahalin mo muna ang iyong kapwa bago mo mamahal ang Diyos. Amen? Mahal mo ba si brother, si sister? Ang ina lang, amen. Mahal mo ba talaga? Paano po kung dumating ang pagkakataon na nagkakiskisan kayo, mahal mo pa rin kaya? O ayaw mo na pumunta ng church. Totoo? Yan yung realidad, kapatid. Di ba? Yan yung realidad ng buhay. Di ba? Ang totoong nagkakakiskisan sa simbahan, si brother, si sister lamang. Pero kung liliwanagan mo ang buhay mo, liliwanagan natin, ang salita ng Diyos, ang kaaway ay pumarito para magpatay, magwasak, manira. Gusto niyang patayin yung relasyon ng bawat isa. Aware ka ba? Gusto niyang patayin yung ating pagkakaisa. Aware ka ba, kapatid? Kung dumating na sa punto, sabi mo kanina, tinanong kita, mahal mo ba ang iyong kapatid? Opo, amen. Pero pag dumating na nga, andyan na, kiskisa na. Diyan mo mapatunayan kung mahal mo ang Diyos. Amen. Diyan mo mapatunayan. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Kaya nga ayaw ng Diyos ng handog natin sa Kanya na pang makamundo. Marami kasing tao, kahit Kristiyano na, ang handog sa Lord pang makamundo. Kaya hindi nalulugod ang Diyos. Basahin po natin sa Bible.
Galatia 6:7 hanggang 8. Chapter 6:7 hanggang 8. Huwag ninyong akalaing madadaya ninyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Ang sumusunod sa nasa ng laman, ng kanyang laman ay aani ng kapahamakan. Ngunit ang sumusunod naman sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Amen? Huwag daw po nating akalaing madadaya mo ang Diyos. Alam ni Lord yung pagsamba mo kanina. Amen? Alam ni Lord yung pagpunta mo dito. Amen? Kaya nga po ang i-offer natin, huwag yung pang makalaman. Diba? Ang i-offer mo kapatid, diba yung galing sa puso mo. Namimiss ka na ni Lord eh. Alam niyo ba, masarap pag ang presensya ng Diyos nandito. Lalo na pag nararanasan mo. Hallelujah. Diba? Masarap ma-experience ang presensya ng Diyos. Totoo po yun. Diba? Dahil lahat ng mga bagay sa buhay mo, mawawasak. Lahat ng ginagawa ng kaaway sa buhay mo, mawawala. Hallelujah. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito, ulitin ko lang, huwag ninyong akalaing madadaya ninyo ang Diyos. Amen. Diba? Kung ano ang tinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Pag nagtanim ka ng pagpupuri na galing sa iyong lakas, aani ka ng lakas. Ba? Kapag nagtanim ka sa Panginoon ng pagpupuri na kung saan ginamit mo ang iyong kayamanan, aani ka rin ng kayamanan. Diba? Hindi mo po mahigitan ng Diyos. Amen? Dahil lahat po ng bagay na meron ka galing sa Diyos, pahiram lang sa atin. Amen? Diba? Kaya nga po, tuloy po natin. Kung kilala mo ang Diyos, di ka maghahandog ng walang halaga. Amen? Kung kilala mo po ang Diyos, ulitin ko, di ka maghahandog ng walang halaga. Di ba po, ang sabi sa 2 Samuel 24 verse 24, sabi yan ni David, di ba? I will not offer to the Lord that cost me nothing. Amen? Hindi daw si David na maghahandog ng basta-basta ng walang halaga sa kanya. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, kung maghahandog ka sa Panginoon, tiyakin mo may halaga yan. Amen? Tiyakin mo, kapatid, may bigat yan. Dahil dyan nakabase ang Panginoon. Hallelujah. Tuloy po natin. 3 bagay na kailangan natin gawin upang maging brother's keeper. Ito na nga po. Diba? 3 bagay. Una, offer yourself first. Sarili mo muna, i-offer mo. Amen? Dahil hindi ka pwede, kapatid, diba, maging brother's keeper kung hindi mo pinagkakatiwala muna ang buhay mo sa Diyos. Amen? Dahil si Kristo, ang ating Panginoong Isus, bumaba sa lupa, sinong hinanap niya? Si brother, si sister. Amen? Kung ang puso mo, kung ang buhay mo, wala sa Panginoon, di ba? Hindi mo kayang mag-approach ng brother and sister. Magkasawa ka. Iba-iba po ugali natin eh. Totoo? Iba-iba po background natin eh. Amen? Pero kapag si Lord nasa puso mo, kahit iba ka pa, ang tingin sa'yo ng Diyos, kaluluwang ililigtas. Amen? Alam niyo po ba na-struggle ako? Lord, bakit? Na-struggle po ako kasi kahit po nandun ako sa Sambales, Lord, paano ko ba ito itong mga tao na to? Ito lang sinabi sa akin ng Panginoon, maliwanag eh. Huwag mo silang tingnan sa kanilang katayuan. Tignan mo sila bilang isang kaluluwa. Amen. Kaya po pala si Kristo, kapatid, nung nandito siya sa lupa, di ba? Kahit may mga mayayaman, magagaling biyasa sa salita ng Diyos, di ba? Ang tingin niya, ano? Kaluluwa na ililigtas sa dagat-dagatang apoy. Amen. Di ba? Kaya kung ang pagtingin mo sa iyong kapatid, is titignan mo lang akong bilang si Brother Dong, di ba? Bibigtingnan lang kitang bilang isang si Ninong Purge, di ba? Ang tignan po pala natin sa bawat isa, kaluluwa. Amen? Na ililigtas ng Diyos. Hallelujah. Palakpakan po muna natin ating Panginoon. Yung mga inaantok po dyan, maaga pa. Mamaya na po kayo matulog. Amen. Tuloy po natin. Ang sabi po sa Roma 12 verse 1, ang sabi diyan, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba sa Diyos. Ano pong sabi ni Apostol Pablo?
Ihandog daw natin ang ating sarili bilang isang banal, kalugod-lugod sa Diyos. Yun daw po yung tamang pagsamba, yung karapat-dapat na pagsamba. Amen? Kung sasamba ka sa Panginoon, pagpupunta ka ng simbahan, dapat pala yung sarili mo muna ang iyong i-offer. Amen? Para malugod sa iyo ang Diyos. Di ba? Ano sabi diyan? Banal. Ano pa pag sinabing banal? Walang kapintasan. Bago ka lumapit sa Panginoon, hingi ka munang tawad. Baka meron kang nagawa. Katulad po yung prayer kanina dito ni Ninong Perch, di ba? Patawarin niyo po kami kung kami po yung nagkasala. Ganon. Amen? Huwag ka na lang basta pag tumungtong ka rita, hala, offer na kagad. Hindi mo muna nilinis. Di ba sa Old Testament? Bago i-offer yung mga tupa, nililinis muna. Ganon din sa buhay natin. Pag pupunta ka sa church, pag sasamba ka sa Panginoon, linisin mo muna sarili mo. Amen. Kahit ikaw sa bahay mo Kunyari, kay Ninang Ebe, magdadala ako ng manok, napakadumi. Tatanggapin ba ni Ninang Ebe? Hindi siguro. Linisin ko muna. Pagandahin ko muna. Amen? At ibibigay ko, doon matutuwa yung pinagbigyan ko. Ganon din ang Diyos. Amen? Bago ka lumapit sumamba sa Panginoon, magpalinis ka muna. Amen? Dahil mula Lunes hanggang Sabado, imposibleng hindi ka na dumihan. Amen? At kapag nag-offer ka sa Panginoon ng pagsamba, kapag nakita ng Diyos na may rumi, hindi niya tanggapin. Amen? Kaya nga po, bago ka pupunta, tiyakin mo na malinis ka. Kaya nga, una, offer mo muna yung sarili mo. Diba? Dahil walang taong hindi nagkakasala. Amen? Sino dito hindi nagkakasala? Lahat tayo nagkakasala. Sa isip, sa salita, sa gawa, sa man o hindi, minsan nagkakasala tayo. Amen? Kaya nga po nandyan ang ating Panginoon na maglilinis sa atin muna bago niya harapin yung handog mo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen? Dahil maraming tao, Kristiyano ng matagal, dahil matagal lang ang Kristiyano, halabira na lang. Amen. Hala, sige, samba. Hala, sige, tugtog. Hala, sige, preach. Hala, sige, di ba? Dapat bago ka humarap sa Panginoon, malinis ka muna. Amen. Sa sarili mo muna po manggagaling. Tuloy po natin, di ba? Ang pangalawa po, mabilis lang po ito. Kailangan mong kalimutan yung sa will mo. Forget your will. Amen. Dahil ang ating Panginoong Jesucristo, kapatid, galing siya sa langit, tama? Bumaba siya sa lupa, di ba? At kung mapapansin natin, kapatid, nung nandun si Jesus Christ sa Gethsemane, alam na alam po natin yan. Nakita niyo po yung mangkok. Ano yung salop, kung tawagin, ng paghihirap, tama? Ano po yung nakita niya ron? Yung hirap. Kita niya, sampalin siya, tadyakan siya, duraan siya. Di ba? Hagupitin siya ng latigo, kukurunahan siya ng tinik, mumurahin siya. Lahat nakita niya. Ikaw kaya, kung makita mo, tutuloy ka pa rin. Amen? Konting makarinig ka lang kaya ng problema, ng pagsubok. Kay sister, kay brother, simba ka pa rin kaya? Tataas mo pa rin kaya ang kamay mo sa Panginoon? Di ba? Maglilingkod ka pa rin kaya sa Panginoon? Kaya kung hindi ka marunong kumalimot sa iyong sariling kagustuhan katulad ng ating Panginoon, di ba? Hindi ka pwedeng maging brothers keepers. Amen? Dahil ang ating Diyos, kapatid, pumunta siya para sa iyo, para sa akin. At kung di po natin kayang gawin, kapatid, yun, di ba? Kailangan po ito muna. Offer mo yung sarili mo. Kalimutan mo yung will mo. Di ba? At tayo po'y gagamitin ng ating Panginoon. Kaya nga po, di ba, nasa Luke yan Lucas chapter 22, verse 42, di ba? Sabi diyan, Panginoon, kung maaari, di ba? Huwag ko nang danasin yung kupang ito. Kasi nakita niya. Kinalimutan niya yung kanyang kagustuhan. Kinalimutan niya yung sarili niyang will. Di ba? Ang choice nasa iyo. Amen? Meron kang kalayaang mamili. Meron kang kalayaan. Ba? Kaya nga po sa ating paglilingkod, mga magulang, mga kapatid, ang paglilingkod po sa Panginoon, ang isang pong natutunan sa paglilingkod, kakalimutan mo talaga yung sarili mo. Diba? Bagamat mahirap, punta ka pa rin ng Sambales. Pupunta ka pa rin sa pinapagawa sa iyo ng Panginoon. Mahirap po kaya? Kung totoo mahirap po.
Pero kapag meron kang Panginoon, hindi mahirap. Papawiin kasi ng Diyos yung hirap na yung dinadanas. Di ba? Totoo talaga yung sinasabi ni Lord na I will never leave you nor forsake you. Hindi kita iiwan. Sasamahan kita dyan. Magpatuloy ka lang. Sumunod ka lang sa Panginoon. Kung dumating ang pagkakataon, kapatid, sa buhay mo, ikaw naman ang gamitin niya ng Diyos. Totoo namang ginagamit ka na. Kaya mo bang kalimutan yung sarili mong kagustuhan? Amen? Amen! O sinasabi mo pa rin, kailangan ko to sa pamilya ko Di ba alam ni Lord yung future natin? Jeremiah 29:11, di ba? For I know the plan I have for you. Di ba? Plan to prosper you, not to harm you. Di ba? Bigyan tayo ng future. Ikaw nga, si Ate Ais, gusto niya maganda yung future ng kanyang anak, si Sia. Ang laki niya. Di ba? How much more ang Diyos? Yun na lang yung tinatatak ko sa puso at isipan ko, Lord, alam ko maganda future mo sa akin. Alam ko, Panginoon, maganda yung resulta ng pagsunod ko sa iyo. Yeah? Dahil bago po ako, mga magulang, mga kapatid, bago ko sumunod sa Panginoon, sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng word. Diba? Isang patotoo. Binigay sa akin ng Panginoon, ito nga po, Genesis chapter 12, verse 1. Di ba alam niyo yan? Si Abraham, sabi ng Lord, umalis ka, pumunta ka sa bayang, ituturo ko sa iyo. Lisanin mo ang bayang Haran. Doon ay pagpapalain kita. Ya? Ang sino mong magpala sa iyo ay pagpapalain ko. Ang sino mong sumumpa sa iyo ay susumpain ko. Doon dadami ang iyong anak. Dalawa lang anak ko. doon dadami ang iyong anak. Dadami ang iyong apo. Wah, grabe. Yun yung pinangahawakan ko. Amen. Praise the Lord. At pinapatunayan ng Diyos ngayon yan. Amen. Ha? At may blessing nga ang Diyos sa akin doon. Amen. Praise the Lord. Si Lord na nakakaalam doon. Amen. At habang sumusunod ako sa Panginoon, pinapatunayan ng Diyos. Di ba? May mga tuparon, di ba? May mga kapatiran na nauuaw sa salita ng Diyos. Di ba? Kaya ang sarap pong magturo pagka ang puso fresh Totoo. Totoo po. Amen. Masarap po palang magturo pag gaganon. Kaysa sa marami ng alam. Sa salita ng Diyos. Totoo? Totoo po yun. Diba? Dahil fresh po kasi gusto nilang ma-experience ng ating Panginoon. Napakabuti po ng Panginoon. Sabi ko, Lord, sige, susunod po ako sa iyo. Alam niyo naman po ako, hindi po ako humihindi. Kasi ang nilalagay ko po kasi sa isipan ko, privilege ito, na maihiyag mo si Kristo sa buhay mo. Dahil ang sabi sa Bible, ang sino mang ikinahihiya ko sa harap ng maraming tao, ay ikahihiya ko rin naman pagdating sa harap ng aking Ama na nasa langit. Ang sino mang hindi ako ikinahihiya sa harap ng maraming tao, hindi ko rin siya ikahihiya sa aking Ama na nasa langit. Amen. Pagchichismis sa Marites, magaling. Pero kapag si Lord na i-chismis mo, kaya mo ba? Konti yung nag-amen. O baka nahihiya ka? Kaya mo bang i-chismis si Lord? Sa mga brothers and sisters? Amen. Ang dami pong bangkong wala. Walang nakaupo. Amen. Handa ka bang umakay? Kalimutan mo sarili mo. I-offer mo muna sarili mo sa Panginoon. Amen. Dahil ang totoo, kapatid, ito ang karakter ng isang tao, mahiyain. Nahihiya. Subukan mo pag business, subukan mo pagka, alam mo ba si brother, ay, ang bilis. Pero pag si Lord ang ichichismis, nahihiya. Amen. Tapusin na natin yung pag si Lord ang inihayag mo, mahihiya ka. Kapatid, di ba? Doon tayo pupunta eh. Alam niyo ba, ito pa isang patotoo. Isang patotoo lang, kapatid. Siguro nanonood si Pastor, kung manonood naman. Di ba si Pastor Lito namatay? Di ba kami po yung nandun sa sasakyan? Halos lahat siguro, sabi nga nila, nakuha ko daw yung anointing eh. sabi ni Pastor, kagatin mo Pastor, lahat ng daliri, kagat. Kagat ng kagat. Naberdin ako, tignan na nga si Pastor Lito, Lord, bakit ganun yung buhay? Parang natakot ako. Alam niyo, sabi sa akin ng Panginoon, ba't ka ba naglilingkod sa lupa? Di ba para makapiling ako? Amen. Yeah? Ang galing ng Diyos. Oo nga naman. Kung ang tao kunin ng Diyos, wala tayong magagawa. Nandun na sa piling ng Panginoon. Amen. Yun yung sinagot sa akin ng Panginoon. Totoo po, natakot ako. Natakot ako.
Pero sinagot yun sa akin ng Panginoon, kaya ka naglilingkod sa lupa, di ba, para makapiling ako. Amen. Praise the Lord. Kaya kung ikaw man po tayo, lilisan man, praise the Lord, makapiling natin ng Diyos. At hanggat po nandito ka pa sa lupa, may ipagagawa po sa iyo ang Diyos. Amen. May kakayahan ka, kapatid. Amen. Dahil ang ating pong Panginoon, di ba, lahat tayo binigyan ng talento. Di ba? Ang problema lang, alisin mo yung hiya. Dati po, mahiyain ako. Hindi ba halata? Totoo pong mahiyain ako, kapatid. Di ba? Sinasabi ko nga sa sarili ko, Lord, wala naman akong talino. Di ba? Pero ang sabi ng Panginoon, pinili kita. Di ba? Para mamunga. Yun, namunga. Para ano? Manatili ang bunga. Upang sino mang makatikim ng bunga mo, yun, magiging parang ikaw na din. Tanongin mo, kapatid mo, may bunga ka ba? Bungang araw. May bunga ka ba? Alam niyo po ba, ang isang Kristiyanong may bunga? Nagpapatikim siya. Sabi mo, patikimin mo naman yung kapatid mo, yung kapitbahay mo. O baka sinasolo mo lang yung bunga mo. Amen. Di ba? Kung minsan kapatid, di ba, ang isang punong hitik sa bunga, binabato? Binabato ka ba? Kung binabato ka, praise the Lord. Di ba? Huwag ka na magpabato. Sige, ito na, patikimin mo muna siya. Patikimin mo muna siya ng bunga mo, ng love, ng joy, ng peace, ng kindness, ng goodness, ng gentleness, ng self-control. Patikimin muna. Para kung sila'y makatikim ng iyong bunga, madala mo sila sa simbahan. Amen. Kasi ang problema, ayaw mo magpatikim eh. Gusto mo suluhin yung bunga mo. Hallelujah. Amen. Palakpakan po muna natin si Lord. Parang tahimik eh. Amen. Yun na nga po, forget your will. Pangatlo po, ito pa, maganda. Deny yourself. Yeah. Kailangan mong i-deny palagi yung sarili mo sa harapan ng Diyos. Di ba? Dahil yung sarili mo, kapatid, ang karakter ng isang tao, matampuhin, magagalitin. Tama? Katulad ng kay Cain. Di ba? Mainggitin. Di ba? Kaya kung hindi mo i-deny yung sarili mo, hindi mo ipauubaya sa Diyos yung sarili mo, kapatid, hindi ka mababago. Hindi tayo gagamitin ng Diyos. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito, handa ka bang magtiis? Amen. Sino handang magtiis dito para sa Panginoon? Talaga ba? Amen. Praise the Lord. Dahil ang ating pong Panginoong kapatid nagtiis. Di ba? Kung dumating ang pagkakataon, kapatid, magutom ka na. Praise the Lord. Merong mga uwak. Alam niyo ba sa Sambales? Sambales, ulit tayo. Laging merong uwak doon. Sa hapon, iba-iba putahe ng ulam namin. Praise the Lord. Pinapatunayan niyang buhay siya. Ha? Kapag hapon, may magdadala, pastor, ito. Iba-iba po eh. Minsan may palaka. Masarap po pala ang palaka. Minsan may adobo. Minsan may sopas. Praise the Lord sa kabutihan ng Diyos. Hindi niya talaga pinapabayaan yung kanyang anak. Amen. Di ba? Kaya pag sa Diyos po tayo umasa, ang Diyos ang gagawa ng paraan para pakainin ang kanyang lingkod. Amen. Dahil lang po ang Diyos natin pinaglilingkuran, hindi po siya basta-basta. Kaya kung mag-o-offer ka sa Panginoon, ibigay mo na yung best mo. Amen. Dahil ang sabi sa Bible, kung napapagod ka, the joy of the Lord is our strength. Di ba? Kapag napasaya mo ang Diyos na buhay, meron kang kalakasan na galing sa Kanya. Amen. Pero kung ang Panginoon, hindi mo napasaya, ano sabi kay Cain? Sumpa ang pupunta sa'yo. At may experience mo sa mukha mo yan. Katulad kay Cain. May experience mo. Sabi ni Lord kung maganda ba naman ang ginawa mo bakit ganyan yung mukha mo? Ha? Ibig sabihin, si Cain, kaya niyang i-offer yung pinaka-the best pa. Pero hindi niya ginawa. Amen? Ganun din sa buhay natin. Alam mo naman kaya mong ibigay yung best, ba't ayaw mong ibigay yung best? Amen? Alam mo naman kaya mong ibigay yung tithes, ba't ayaw mong ibigay yung tithes? Ha? Alam mo naman kaya mong ibigay yung sarili mo sa Panginoon, yung lakas mo, sinasabi mo, dito na lang muna ako sa bahay. Ha? Amen. Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, napaka-important, gusto makita ng Diyos, di ba? Sa atin muna manggaling yung pagsambang tunay. Tuloy po natin. Ha? Handa ka bang magtiis, masaktan, masabihan ng pangit? Yan. Dito, handa ka ba? Si Kristo nga po, sinabihan ng pangit Di ba yung nasa kanan, nasa kaliwa, nasa cross?
Talagang mo na sarili mo. Sama mo na rin kami. Kung ikaw ang Misaya, di ba? Kahit yung mga Pariseo, pinagsasampal siya. Kalagan mo lang sarili niyan, may bumaba lang, sasamba na kami sa iyo eh. Di ba? Handa ka rin bang tiisin yon? Kung may magsabi sa iyo, born again, parang wala namang pagbabago. Amen? Kaya mo bang tanggapin yon? Kasi ang taong hindi kayang tanggapin yon, wala, ayaw na. Amen? Praise the Lord. Dahil po sa paglilingkod sa Panginoon, kapatid, ganyan po talaga. Tao po kasi yung kaharapin mo. Amen? At sakong-sakto po ito, yung Brother Skip. Yung iyong i-approach, tao. Diba? Kung ano yung ugali niya, kailangan magiging transparent ka. Hindi mo siya sasabayan. Kung yan, suplada, maging suplada ka din. May kayat mo ba siya? Hindi, tingin ko hindi. Kaya nga po, nung kami humahayo, iba-iba talaga ugali ng mga tao. At ang pag-uwi ko nga po doon muli, pagbalik, meron po kami ngahayuan. Si Ginel, meron pong nakausap doon, isang babae. At dinalupihan. Sabi daw po sa kanya may church po kasi doon. Pag dumadaan kami doon, nakikita namin church. Nakausap ni Ginel yung isang babae doon, na doon pala umatin. Ano yung sabi? Kasi yung pastora dyan, suplada. Suplada daw. Kaya yung church niya, wala na. Yun po yung pupuntahan namin ngayon. Dapat, hindi ka suplado, hindi ka suplada. Amen? Kasi pag suplado, si Lord, kung suplado, nako, wala tayo dito ngayon. Amen? Kung si Lord lang, nako, hindi matiisin, nako, wala tayo dito ngayon, kapatid. Amen? Kaya kung paano yung karakter ni Kristo dapat, ganyan din dapat nasa iyo. Ang sabi sa Bible, di ba? 2 Corinthians 5:17, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo bago nang nilalang. Bago ka na nga po ba? Praise the Lord. Pumalakpak ka mga bago na. Amen. Kaya nga, pag bago ka na, bago na palagi yung asamin mo. Huwag na yung luma. Maraming tao gusto luma eh. Amen. Ayaw ng bago. The love of God is new every morning. Yung hininga mo kahapon, iba yung hininga mo ngayon. Yung lakas mo kahapon, iba yung lakas mo ngayon. Di ba? Yung na-experience mo kahapon, iba na naman yung ma-experience mo ngayon. Amen? At yun dahil sa pag-ibig ng Diyos. Hallelujah. Amen? Kasi ang taong walang Kristo, sumasaya lang kapag maraming ganyan. Totoo? Sumasaya, ganyan. Totoo po. Ay sabi sa Bible, di ba? Hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang master. Paglilingkuran mo isa, itatatawa mo isa. Ha? Pansinin nyo, ang isang Kristiyano, pag kahit walang pera, masaya pa rin. Ha? Yan yung tunay na Kristiyano. Amen? Pero kapag ang isang tao, pag walang pera, nakakunot na mukha, nako. Kailangan niya si Jesus sa kanyang puso. Kailangan niya si Jesus. Amen? Dahil kapag ang tao, pag ang puso, di ba kasi meron po kasing tinatawag na puwang sa ating puso. Ang tao kasi kahit anong pagtatrabaho, yun yung sinisiksik sa kanyang puwang. Diba? Kaya hindi makontentong maraming tao. Subukan mo si Lord ang isiksik mo dyan. Makakontent tayo sa lahat ng bagay. Amen. Magiging masaya ka kung ano man yung meron sa iyo ngayon. Dahil alam mo ang lahat, hindi permanente dito. Kahit anong ganda ba ng cellphone mo ngayon, 2 years, 3 years, laos na yan. May bago na naman. Ganyan sa mundo. Ika nga, sa kasabihan, walang forever. May forever sa Diyos lang matatagpuan ng forever. Kahit nga mag-asawa, isang araw lilisan ng isa, mananatili ang isa. Forever? Hindi forever yon. Ang forever, ano? Sa piling ng Diyos. Amen? Na ating pinaglilingkuran sa lugar na ito. Amen? Kung gusto mo ng forever, huwag mong hanapin sa tao. Huwag mong hanapin sa bagay. Huwag mong hanapin sa lugar. Hanapin mo sa Diyos. Amen? Dahil kapag yun ang ninanap mo sa Diyos, katatagpuin niya tayo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Yung pinakamalakas, huwag sa akin, para kay Lord. Hallelujah. Kaya kung naghahanap ka ng forever ngayon, binata't dalaga ka pa, huwag mong hanapin yung forever. Sa tao, hanapin mo kay Lord. At kapag kay Lord mo hinanap, ibibigay niya sa iyo. Yun, tamang saya. Amen? Kasi ang problema kasi tayo, gusto natin agad-agad eh. Si Adan, nanghingi ba ng forever?
Hindi, di ba? Sino nagbigay ng forever kay Adan? Si Lord. Pinatulog si Eva, si Adan. Kinuha. Yeah? Huwag kang manghingi. Hayaan mo ang Diyos ang magbigay. Amen. Praise the Lord. At pag ang Diyos ang nagbigay, swak yan. Ha? Kahit ano ugali mo, matitiis ka. Kasi kay Lord galing. Amen. Hallelujah. Kaya pag kay Lord galing ang lahat ng bagay, yeah, laging masaya. Bagamat may hirap, may pasakit, sasabi mo, Lord, ikaw nagbigay sa akin ito. Kay Lord mo palaging isinusumbong. Parang yung patotoo palagi ni Revistela, di ba? Kay Lord siya lagi nagsusumbong, hindi kay tatay, hindi kay nanay. Kay Lord, kasi si Lord ang nagbigay. Amen? Kaya kay Lord ka dapat magsumbong. Hallelujah! Praise the Lord. Ha? Dito na po tayo, malapit na po tayo. Alam niyo ba, sa Sambales, Sambales po ulit tayo. Yung mga nanay doon, kahit tumagay, inaantok. Kaya kung hindi ka jolly, kung hindi malakas ang iyong boses, naku, matutulog sila. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nga, pinipili kong maging maingay. Pinipili kong maging malakas ang boses. Bakit? Para maging active ang lahat. Amen. Kaya pinipinabi ko palagi, palakpakan natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. At praise the Lord, kapatid, yung pagtanggap nila sa atin is gayon na lamang. Amen. Yeah? Para silang mga nauuhaw, natupang naliligaw. Totoo talaga yung sabi sa Bible. Di ba? Gustong-gusto nilang nakakapakinig ng salita ng Diyos. Bagamat ang kaaway, gumagawa ng paraan para mailayo yung mga taong nang nakakapakinig ng salita ng Diyos. Kasi po totoo, parang sa panahon po kasi ngayon doon, parang nasa gitna pa yung ganunan. Alam niyo po ba yon? Yung hatakan pa. Di ba? Kaya nga niluluto palagi namin sa panalangin. Samahan niyo po kami sa panalangin. Amen? Bilang isang kapatid, alam niyo po, dito naman ako dati, kailan niyo po ba na ipanalangin ng inyong kapatid? Bilang isang brothers keepers. Di ba? Kailan mong huling na ipanalangin ako? Kailan mong huling na ipanalangin si sister? Kailan mong huling na ipanalangin si brother? Baka matagal na pa, no? Ha? Ito na po yung pagkakataon na ipanalangin mo ang bawat isa. Amen? Maging concern ka naman sa bawat isa. Huwag na lang palaging ikaw. Hallelujah. Praise the Lord. The character of a brother's keepers. Una, concern. Sabi mo, concern ka ba sa akin? Concern ka ba kay brother? Concern ka ba kay sister? O hayaan mo na lang, bahala ka na dyan, may darating naman na iba. Alam niyo ba, yung ganong kaisipan, hindi kaisipan ng Diyos. Ayaw ng Diyos na may naghihiwalay. Ang gusto ng diablo ay may naghihiwalay. Amen? Ang gusto ng Diyos ay nagbubuo. Ang gusto ng diablo ay pinagwawasak-wasak. Amen. Yeah? Ang ating pong Panginoon, gusto niya palagi nga unity. Ang demonyo, ang gusto niya palagi disunity. Hallelujah. Kaya kung hindi maraming aware, hindi malalalim sa pananampalatayang iba, yun, magwawatak-watak. Sabi mo, I love you, kapatid. Mahal na mahal kita. Pinagbuklod po tayo dito ng ating Panginoon. Sino makakapagsabi, iba-iba ang ating lugar, pero ngayon nandiyan ka nakaupo. Pinag-isa tayo ng Panginoon. Amen? Sa itaas si Kristo. Kaya lang ang kaaway, pag hindi ka aware, gusto niya i-separate ka. Gusto niya ipaghiwa-hiwalay ng kanyang mananampalataya. Gusto niya pagka-watak-watakin. Amen? Yung po'y gawa ng diablo. Hallelujah. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito, una, concern ka dapat sa bawat isa. Sabi sa Matthew chapter 18 verse 12 hanggang 13, ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung mawala ang isa sa mga iyon? Hindi ba niya iiwanan ng 99 sa bundok upang hanapin ang naliligaw? Sabi mo sa katabi mo, hanapin natin yung naliligaw. Yun tayong mga nakakaalam ng daan, ituro naman natin, kapatid. Amen? Ituro po natin. Handa ka bang magturo ng tamang daan? Kasi maraming naliligaw. Tignan mo, kapatid, yung upuang bakante. Sino yung nakaupo dati dyan? Baka naligaw na. Ikaw na hindi naliligaw ang umakay sa mga taong naliligaw. Hallelujah! Amen? Palakpakan natin si Lord. Diba? Baka akala mo okay na lang na mawala. Kasi ang mindset natin okay lang kasi may ipapalit naman ng Diyos. Maling kaisipan. Amen?
Tama ba, mali? Di ba? Yung Panginoon pumunta nga sa lupa, di ba, para pagkaisahin. Ang mga tupang wala pa sa kawan, dalhin sa kawan. Amen? Kaya nga, sabi dito, kung meron 100 tupa at nawala ang isa, sabi diyan, iiwan niya ang 99 at hahanapin ng isa. Alam mo ba, may kakayahan ka kapatid na maghanap ng isa? Amen? May kakayahan ka kapatid, diba? Iyakay yung mga naliligaw, hindi mo lang ginagawa. Amen? Ha? Dahil alam ng Diyos kapatid, di ba? Alam mo yung daan. Amen. Hallelujah. Ito na po yung panahon kapatid. Medyo mabigat na salita, pero totoo po. Amen. Yeah. Ayaw ng Diyos may nawawala. Naparito nga si Lord para hanapin yung nawawala eh. Ikaw gusto mo may mawala. Amen. Dapat po maliwanagan po tayo mga magulang, di ba? Sabi po sa 13, tandaan ninyo, kapag ito'y kanyang natagpuan, higit niyang ikakagalak ang isang ito kaysa sa 99 na hindi naliligaw. Amen. Di ba? Pag may kapatid tayong bumabalik, masaya ang ating puso. Amen. Katulad ng ating natatanaw eh. Masaya ang ating isipan. Di ba? Nakakapalakpak ka sa Panginoon. Di mo ba napansin, pag nakaupo ka yan, pag wala nakaupo, di ba malungkot ka din? Ganon din ang Diyos. Amen? Hinahanap niya rin yung mga taong wala na. Tuwing linggong sumasamba sa Kanya. Hallelujah. Hanapin natin. Amen! Hanapin natin! Amen. Baka pag uwi, wala na. Alam niyo po kapatid, ako po naniniwala, inilalagay sa ating isipan ng Diyos kung sino yung mga dapat natin puntahan. Na-experience niyo po ba yun? Kasi ako na-experience ko yun eh. Kasambales, kunyari, ganun po wala yung karakter ni Bishop. Kapag ka may, alam mo nang umaten, tas wala dyan, hinahanap mo. Ako, alam ko na kung sinong wala eh. Pagkatapos ng service, pupuntahan namin. Nay, kamusta ka na? Bakit wala ka? Bakit wala ka kahapon? Ha? Sa sunod, atin ka na ha. Ganun po pala yun. Praise the Lord at na-develop sa akin yun. Yeah. Pagka mga ilang linggo nang hindi umaten, Nay, pati ka na naka-attend. Kamusta ka na? Yun po pala yung brothers keepers. Amen? Yun po pala yung talagang karakter ng isang brothers keeper. Yung concern ka sa iyong kapatid. Amen? Dahil si Cain kasi, ang pangit ng pagkakasabi niya, hindi niya naman sinabing, Lord, ako po'y tagapag-alaga ng aking kapatid. Sinabi niya yun, masama ang loob niya. Kasi hinanip sa kanya eh. Ang sabi niya, bakit ako po'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Pangit niya po nung sinabi yon. Ngayon, sasabihin ko ng maganda. Tagapag-alaga ka ba ng iyong kapatid? Amen? Dahil pagdating sa langit, tayo rin po magkakasama doon. Hallelujah. Amen. Lapit na po tayo. Yes! Hallelujah. Yung mga inaantok dyan, huwag ka munang antokin, maaga pa. Pangalawa po, peacemaker. Sabi mo, peace. Amen. Alam niyo ba si Jesus Christ? Sabi niya, I am the Prince of Peace. Hallelujah. Di ba? Kaya nga po, tayo ay taga-buo, hindi taga-sira. Amen? Kapag may sinisira ang kaaway, gusto mo palaging kapayapaan. Hallelujah. Katulad ng ating Panginoon. Di ba? Tagalinis, hindi tagakalat. Amen. Alam niyo ba kung sino ang tagakalat? Si Satan ang tagakalat. Di ba? Alam niyo ba kung sino ang tagalinis? Tignan mo po yung katabi mo. Ikaw tagalinis. Tayo ang tagalinis. Hallelujah. Ha? Tayo yun, hindi tagasira. Kasi ang demonyo, wala siyang ibang gagawin kundi magsira. Sabi sa Bible John 10:10 kundi magwasak. Pero tayong mga tumanggap kay Kristo Jesus, tayo yung tagabuo. Diba? O, si Lord ang nagbubuo. Pero ikaw ang gagamitin ng Diyos para magbuo. Amen? Diba? Dahil ang ginagawa ng kaaway sa panahon ngayon, kapatid, paghiwa-hiwalayin yung mga mananampalataya ng Diyos. Hallelujah. Aware ba kayo doon? Walang gagawin ng demonyo ngayon, kapatid. Alisin ka sa linyada ng paglilingkod sa Diyos. Diba? Ang gagawin niya, alam nyo kapatid,
lituhin ka lang niya. Ang totoo, talo na siya. God is fighting for us na nga di ba? God is on our side. Si Lord daw na side na natin. Ang problema ito, ang gagawin lang ng kaaway ito kapatid, makakapunto siya sa iyo sa pamamagitan ng ito. Malito ka lang niya, masaya na siya. Dahil ang taong nalilito, di ba? Parang nawawala siya sa balanse. Yeah? Nawawala siya sa linyada. Ba, alam niyo ba yung iikot-ikot, tapos biglang tatakbo? Kukunin yung isang bagay doon. Ganun yung ginagawa sa atin ng demonyo. Pinaikot-ikot. Pinapaikot-ikot tayo sa pangakong hindi namang totoo. Amen? Pinaikot-ikot niya tayo saan? Sa mundo na kung saan pagpapalain niya daw tayo katulad ng ginawa niya kay Jesus. Sa Matthew 4:4, di ba? Kung ikaw ang Diyos, anak ng Diyos, gawin mo ang tinapay ang batong ito. Di ba? Pinaiikot si Jesus Christ sa sarili niyang salita. Amen. Ganun ang demonyo. Hallelujah. Kaya nga sabi mo sa katabi mo, huwag ka na magpaikot. Amen. Di ba? Dahil ang kaaway, ganyan ang gagawin niya po talaga kapatid. Kung hindi ka aware, mawawala ka, pag nalito ka, hala yung, alam niyo, siguro napanood niyo naman yung ikot-ikot na gano'n, pinaikot yung bata. Tapos, pag nalito yung bata, gano'n. Nawawala sa focus. Amen. Ang gusto ng demonyo, mawala ka sa focus. Mawala ka sa linyada ng paglilingkod sa Diyos. Gusto niyang agawin yung kaligtasang nasa iyo. Yun lang naman ang gusto niya eh. To steal nga eh. Ano yung i-stealin niya? Yung eternal life na pinangahawakan mo. Amen? Pag yun nakuha niya kapatid, naku, wag mo ipakuha talaga. Hallelujah. Amen? Ikip mo talaga yan. Bantayan mo talaga yan. Di ba? Ilaban mo talaga yan kapatid. Sabi ni Apostol Pablo, work your own salvation. Di ba? Hindi porket tinanggap mo na si Kristo, ligtas ka na. Yes, ligtas ka na. Kaya lang may kaaway pa dito sa mundong ito eh. 'Di ba? Kaya nga sabi sa Bible, ang kaaway ay parang liyong umaatungal, naghahanap ng masisila. Amen. Sabi doon, parang lang naman. 'Di ba? Nagiging totoo siya sa buhay mo kapag ikay natakot. Hallelujah. Amen. Kaya nga po ang sabi dito, ito, peacemaker ka dapat. Alam niyo ba yung walis? Sino may walis sa bahay? Lahat tayo may walis. Sino nagwawalis sa bahay? Yung walis, tingin po kayo sa akin, di ba? Pag nagwawalis ka, sino naka-experience pag nalalaglag yung walis, inilalagay uli. O sino naman yung nagwawalis, pag may naglaglag, hayaan mo na. Nasaan ka doon? Ang isang brother's keeper, kapag nagwawalis, pag may nalaglag, pinupulot, binabalik. Amen? Kapag may nawawala, binabalik. Amen. Kapag may nawawala, binabalik. Sino yung nawawala? Amen. Maraming taong nawawala. Maraming taong nalilito. Maraming taong nagugulumihanan. Ibalik natin sa tunay na may-ari. Sino? Si Lord. Amen. Dahil ang isang bugkos na walis, mas epektibo siya kung madami. Hallelujah. Praise the Lord. Diba? Mas mabilis makapag-ipon ng kalat at maitapon kung marami. Amen. Baklasin na natin yung kaisipan. Pag may nawala, may ipapalit ng Diyos. No. Mali. Amen. Hallelujah. Kailangan tayo ng Diyos. Ay, kailangan natin ng Diyos. Amen? Diba? At we are nothing without God. Diba? Kaya, kung ikay nagwawalik, obserbahan mong maigi. O baka naman mayamang ka, ayaw mo na. Ha? Kapag nagwawalis po tayo, diba? Kung ikaw nga mismo, naiinis ka kapag konti lang yung nadadala mo. Alam niyo ba, mas marami, mas epektibo. Hallelujah. Palakpakan po muna natin ating Panginoon. Nandiyan pa po ba kayo, mga magulang, mga kapatid? Amen. Huwag po kayong madadala sa akin. Amen. Kaya nga po, ang karakter ng kaaway ay sirain ang samahan ng Kristiyano. Yan na po yun. Totoo po yan.
Nabanggit ko na kanina. Ang sabi po sa Pilipos, chapter 1, verse 2, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan ng Diyos na ating Ama at ng ating Panginoong Kristo. Amen? Ang kapayapaan daw ng Diyos, gusto niya, laging nasa atin. Kaya nga isang taong merong tinatawag na brother's keeper sa kanyang puso, kapayapaan palagi yung dala niya. Amen? Hindi kasiraan. Amen? Kapayapaan po palagi. Sabi mo, kapayapaan! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang sabi po dito, ito na po yung huli. Ang isang karakter ng isang brother's keeper, there's a Holy Spirit in our life. Amen. Merong Holy Spirit sa kanyang buhay. Amen? Alam mo ba, kapatid, hindi mo magagawa, hindi ko magagawang humayo. O kahit utusan ako ni Bishop, hindi ko kayang gawin yon kung walang Holy Spirit na nananalaytay sa'yo. Totoo po yun. Amen? Dahil kung walang Holy Spirit, hindi pa siya buhay sa'yo. Di ba? Hindi ka pa totoong na born again. Mahirap sumunod. Kasi yung will mo nandyan. Di ba? Yung kagustuhan mo ang mamumutawi pa rin. Tuloy natin. Di ba? Alam na alam po natin to. Dito na po tayo medyo magtatapos. Sa Galatia 5:22 verse 23. Basahin lang po natin muna. Galatia 5:22 verse 23. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili, walang batas sa mga ito. Amen? Ito po. Meron na po akong isang example. Si Pedro, wala pa sa kanya yung banal na Espiritu nung itatwa niya si Jesus Christ. Naalala niyo po yon? Ang sabi ni Pedro, dadaan muna sila, Panginoon, sa aking bangkay bago kanila magalaw. Sabi ni Pedro. Ano sabi ni Jesus Christ? Bago tumilahok ang manok, 3 beses mo kung yung Holy Spirit nasa kanya na, wala pa. Wala pa. Diba? Dumating ang pagkakataon, nandiyan na yung mga kawal. Tinagpas niya naman talaga. Yung tenga ng kawal, pero ibinalik ni Kristo. Nung maghuhulihan na, doon na sila nagtakbuhan. Amen? Pansinin niyo po ito ha. Kaya nga kung walang Holy Spirit sa'yo, hindi mo kayang ipagtanggol si Jesus Christ sa puso mo. Pansinin niyo po ito, kapatid. Ang ganda ng revelasyon ni Lord sa akin dito. Yeah. Kaya nga nung si Kristo hinuli na, nagpulasan. Yung mga apostol. Bakit? Wala pa yung Holy Spirit eh. Kasi pagdating pa sa Acts, dun pa lang bumaba yung Holy Spirit. Dun naglakasan yung kanilang loob. Naipahayag si Kristo. Amen? At sa panahon natin ngayon, may Holy Spirit ka na sa buhay mo. Kaya dapat malakas na loob mo. Amen? Pero kapag pinanghihinaan ka pa ng loob, magayag ng ating Panginoong Kristo, amen? Diba? Kailan yung huling araw na inayag mo si Kristo sa iyong kapitbahay? Sa iyong mga mahal sa buhay? Amen? Kailan na yung huling araw na pinahayag mo si Kristo sa mga nakakasalamuha mo sa trabaho? Kailan? Praise the Lord. Praise the Lord. Nandiyan po pala yung aking katropa. Katropa aga. Katropa, katoda. Kampare. Praise the Lord. Amen? Kailan? Di ba? Kung meron tayong Holy Spirit sa ating buhay, kapatid, malakas ang loob mo. Tuloy po natin. Di ba? Kaya nga nung si Pedro, nung nandiyan na yung mga kawal, nagpulasan sila, nagtakbuhan sila. Di ba? At nung dumating na ang pagkakataon, hindi ba't kasama ka rin ni Kristo? Apostol ka rin? Hindi. 3 beses pong nangyari yon. Hindi tayo aware na minsan sa iyong buhay, na itatatwa mo si Lord sa buhay mo. Amen? Nakakalungkot isipin. Hallelujah. Matagal ng Kristiyano pero naitatatwa pa rin si Lord. Amen? Yun po yung totoo. Kaya nga po, pagkatapos niyang itatwa si Kristo, tumilawak yung manok. Tilawak. Doon. Napagtanto niya. Amen? Kaya nga po, ang una natin, ang sabi doon, pag-ibig, di ba? Lumakas yung loob ni Apostol Pablo, ay ni Pedro, nung mabaptismo na sila sa Holy Spirit. Amen. Kaya po ngayong umagang ito, kapatid, kung di mo pa talaga totohanang na-experience ang Diyos, hindi lalakas loob mo eh. Yung Holy Spirit,
Di ba? Kung kinukulong mo lang siya sa iyong sarili, di ba? Naku kapatid, maniwala ka. Iba ang kagalakan na may Espiritu ng Diyos sa kanyang buhay. Ha? Tumatapang siya. Lumalakas ang loob. Ipahayag si Kristo. Hallelujah. Amen. Pero pag walang Holy Spirit, nako, binabaks. Huwag mo ibaks ang Holy Spirit sa buhay mo. Amen? Hallelujah. Dahil ang sabi sa Bible, di ba? Go and preach the gospel to the nation. Amen. Hallelujah. Lahat ng mananampalataya ng Diyos, yun yung task. Hallelujah. Amen. Hindi habang buhay ako nga Sabi ko dati, Lord, okay na ako rito pag ganun-ganun lang Nasabi ko na kaya yun, okay na ako dito, Panginoon. Pa-drums lang. Praise the Lord na ako dito. Kontento na ako dyan. Diba? Minsan niya sinasabi, magpapastor ka, ayaw ko nga tanggapin Totoo po, ayaw kong tanggapin Yeah? Pero yung ma-experience mo ang Holy Spirit, lumakas yung loob ko. Sabi ko, Lord, di ko naman talaga kaya to Kung ikaw talaga to, palakasin mo loob ko. Ayun. Naging makapal mukha ako sa pagsasalita ng hayag ng salita ng Diyos. Amen? Hallelujah. Mas maganda nang maging makapal mukha mo rito kaysa sa ibang bagay. Amen? Masakit pong salita, di ba? Praise the Lord. Pero yun po yung katotohanan. Hallelujah. Kaya nga po, para lumakas ang ating loob, kapatid, di ba? Acknowledge mo ang Holy Spirit. Di ba? Ang totoo, si Kristo, tinanggap mo na. But sa panahon ngayon, Holy Spirit na Amen? Pagdating sa Book of Acts, puro flow na ng Holy Spirit ang siyang kikilos sa buhay mo. Hallelujah. Malibang wala ang Espiritu ng Diyos sa isang tao, di ba? Hindi niya kayang ihayag si Kristo. Hiya ang kanyang mararamdaman. Totoo po yun. Ha? Kaya praise the Lord, kapatid. Nung ma-experience ko ang Panginoon sa aking buhay, maliwanag sa aking isipan na maglilingkod ako sa Diyos. Amen? Hindi na ako aatras. Wala nang ayawan ito. Tuloy-tuloy na to. Hanggang sa ako'y bawian ng buhay o hanggang dumating man ang rapture, tuloy-tuloy na ang paglilingkod sa Panginoon. Amen? Basta buhay po ang pangako ng Diyos sa iyo, kapatid. Ang tanong ko ito, ilang pangako ang hawak mo ngayon? Dahil ang Holy Spirit, babase siya sa pangako ng Diyos na nakatago sa puso mo. Amen? Walang ikikilos ang Holy Spirit kung wala kang pangakong pinangahawakan. Amen? Diba? Hindi kikilos ang Holy Spirit kung wala si Kristo sa puso mo. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya nga po ngayong umaga, kapatid, di ba? Napaka-importante ng pagkilos ng banal na Espiritu sa panahon ngayon. Dahil siya ang tagapagturo daw natin At siya ang tatak ng Diyos na tayo'y tatak ng Diyos para tayo'y kunin ng Diyos. Di ba sa panahon ngayon may tatak ang demonyo, 666, halos malapit na. Di ba? Halos lahat ngayon, cashless na. Meron ng, tawag ito? GCash. Malapit na po. Kaya nga po, kung ganong kalapit na yung mga sinasabi sa Bible, gano'n mo pang pinaglilingkuran ng Diyos sa buhay mo ngayon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nandiyan pa po ba kayo? Amen. Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Yung pinakamalakas po mong palakpak sa Panginoon. Dahil po, basahin lang po muna natin ito. Pag-ibig. Yan. Para maging brother's keeper ka, dapat yung love nandyan. Iba yung love ng tao, iba yung love ni Lord. Yung love ng tao may hangganan. Tama? Minsan, love kita kasi may makukuha ako sa'yo. Pero pag wala na makukuha, hindi na kita love. Yun yung love ng tao. Pero ang pag-ibig ng Diyos, may makukuha ba siya sa atin? Mahal ka pa rin ng Diyos. Amen? Kaya kung paano ng Diyos ipinadama yung pag-ibig niya sa iyo at sa akin, ipadama mo din sa ating mga kapatid. Amen? Ipadama mo din sa iyong mga kapwa. O gusto mo, sarili mo lang yung pag-ibig ni Lord. Wag. Padama mo rin sa iba. Amen? Naipadadama mo ba? O sa iyong mahal sa buhay lamang? Tuloy po natin, di ba?
Ang pangalawa, ano yung sabi doon? Kagalakan. Di ba? Kung dumating ang punto sa buhay mo, kapatid, di ba? Hirap ka na, wala ka na, problemado ka na, may kagalakan ka pa rin kayang puntahan si brother, puntahan si sister. Amen? Katulad ng ating Panginoon. Di ba? Hindi nawawala ang kagalakan sa Kanya upang tayo iligtas, upang tayo alagaan, upang tayo proteksyonan. Dahil ang totoo, nandito pa tayo sa mundong ibabaw na ito, na kung saan nandyan ang demonyo, hinahanap niya, di ba? Naghahanap siya ng butas. Kahit anong pagpapalayas mo, kapatid, nandyan siya. Hindi mo siya mapapalayas. Hindi niya lang kayang sulungatin ang blood ni Jesus. Amen? Ang babantayan niya lang sa'yo, ano? Alam mo kung ano? Yung salita mo. Amen? Dahil ang sabi sa Bible, death and life are in the power of our tongue. Di ba? Proverbs 18 verse 21. Di ba? Kaya nga, kapag pupunta ka sa iyong kapatid, ang ibigkis mo, ano? Life. Buhay. Huwag yun death. Ha? Imbis payuhan mo, pinayuhan mo ng death. Wala na, hindi na umattend. Amen? Hallelujah. Kaya nga po, sabi pa dito, kapayapaan, di ba? Sa kabila ng nangyayari sa mundo, gusto ng Diyos, payapa pa rin tayo. Hallelujah. Amen? Payapa pa rin tayong naglilingkod sa Panginoon. Ano mang mangyari, di ba, ang kapayapaan ng Diyos ay palagi pa rin nating mararanasan. Hallelujah. Malapit na po tayo. Katiyagaan, maging matiyaga pa rin po tayo sa Panginoon. Di ba? Kahit anumang pagsubok, suliranin sa buhay, matiga ka pa rin pupunta sa church, maglilingkod, sasamba, hindi ka nakatingin sa tao. Diba? Sabi sa Bible, sa Colossus, chapter 3, verse 23, maglingkod kayo sa Panginoon, huwag sa tao. Gawin nyo sa Panginoon, lahat ng gagawin nyo para sa Panginoon, huwag sa tao. Amen? Dahil kapag sa tao mo ginawa, pag nagkasala sa iyo yung kapatid, ayaw mo nang gawin. Kasi bakit? Ayaw mo na siyang makita sa church. Amen? Sinasabi ko lang po yung realidad na totoo sa church, sa simbahan. Amen? Diba? Kabaitan, yan. Pag ginawan ka ng pangit na yung kapatid, magiging mabait ka pa rin kaya sa kanya? Amen, dapat. Si Kristo ginawa ng pangit, mabait pa rin. Father, forgive them. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Amen? Kung si Kristo tinanggap mo, ganun din dapat ang karakter natin. Hallelujah. Amen? Kabutihan. Mabuti ka pa rin po kaya, kapatid. Katiyagaan. Malapit na po. 7, kahinahunan, katapatan, pagpipigil sa sarili. Amen. Ang paglilingkod po sa Panginoon, kapatid, ako po, alam ko po, hindi naman po ganun pa talagang katagal ng katulad ng bishop. Pero yung na-experience ko sa Panginoon, sa paglilingkod sa Lord, ito lang pong napakabuti at napakasarap pakinggan sa Panginoon. Di ba? Ang gusto kong marinig sa Panginoon, sana ganito rin kayo. Yung masabi niyang, well done, good and faithful servant. Amen? Servant po tayo ni Lord lahat dito. Ang sabi ni Lord sa kanyang salita, sa kanyang banal na salita, naparito ako para hindi paglingkuran, kundi maglingkod. Amen? Bilang isang brothers keepers, lingkod po tayo ng bawat isa. Amen? Walang bossing. Hallelujah. Lahat po tayo kikilos, lahat po tayo gagawa para sa ubasan ng Diyos. Amen? Di ba? High time na po yung pabanjing-banjing. Tapos na po yun. Tapusin nyo na po sa buhay mo yun. Di ba? Kung meron kang kayang ibigay sa Panginoon, na pinaka-best, ibigay mo. Dahil magmamanifest po yan sa iyong katawan. Amen. Dahil ang Diyos po ang nagbigay ng ating katawan ng lakas, ng hininga. Diba? Kaya nga kung gusto mong maglingkod sa Panginoon, kapatid, kung gusto mo ng kalakasan, hindi maglingkod ka sa pinanggagalingan ng kalakasan. Amen? Kung gusto mong pagpalain, maglingkod ka sa pinanggagalingan ng pagpapala. Hallelujah. Diba? Mark chapter 12 verse 30 hanggang 31. Ang sabi po dito, di ba? Ito po yung 2 commandments, di ba? Noong Old Testament, 10 commandments. Pagdating sa New Testament, ginawa na ng Diyos 2. Para hindi tayo malito. Ang sabi diyan, love the Lord with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Ang pangalawa, the second,
Love your neighbor as you love yourself. Amen? Puntahan po natin yung una. Ano pong nakapaloob sa una? Love your God with all your heart. Dapat yung puso mo, 100% ang laman niyan si Lord. Amen? Huwag pag Lunes hanggang Sabado, pag Linggo, Lord, ikaw muna upo sa puso ko. Lunes hanggang Sabado, ako naman. Dapat, minuminito, segundo, saan ka man naroon, ang laman niyan si Lord. Amen? Hindi dapat yung mga bagay. Kasi pag ang mga bagay ang inilagay mo dyan, yung mga bagay ang hahanapin ng puso mo. Amen? Kapag inilagay mo dyan, si brother, si sister, yun ang hahanapin ng puso mo. Kapag inilagay mo dyan, material, yun ang hahanapin ng puso mo. Amen? Kapag si Lord ang inilagay mo dyan, hahanapin mo ang presensya ng Diyos. Ba? Kapag si Lord ang nilagay mo dito, di ba? Palagi mong hahanapin kung saan naroon ng Panginoon. Nasaan ba ang Panginoon? Ang sabi sa Bible, 2 or 3 gather in His name, He is the midst of us. Kung nasaan may pagtitipon, nandun ang Diyos. Kung nasaan ang pagtitipon ng salita ng Diyos sa pinag-uusapan, nandun ang Diyos. Kapag si Lord ang laman ng puso mo, yun ang hahanapin mo. Yung gawain para sa Panginoon. Amen? Di ba? Nagigits niyo po? Hallelujah. Kaya nga sabi dito, crucial tong love your God with all your heart. Totoo bang love mo si Lord? Ang sabi sa Bible, Kawikan chapter 3 verse 5, love your God, trust to the Lord with all your heart. Di ba? Huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. Sa lahat ng bagay, i-acknowledge mo siya. Amen. Di ba? Dahil pag hindi laman si Lord, hindi ang puso mo laman ng Diyos, nako. Hirap po talaga, kapatid. Kaya nga ang Bible, di ba, ang buod ng Bible, ano? John 3:16, for God so loved the world. Ano? Pinairil ng Diyos? Love. Kaya kung pupunta ka sa iyong kapatid, magpa-follow up ka, pairalin mo pag-ibig ng Diyos. Huwag mong pairalin yung pag-ibig mo. Dahil ang pag-ibig mo may hangganan. Amen? Yung pag-ibig mo may kapasidad. Pero kapag pumunta ka, humayo ka, binigyan ka ng Diyos ng isang tao na kailangan mong puntahan, ang pairalin mong pag-ibig, yung pag-ibig ng Diyos. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, hindi niya titignan, hindi niya susukatin kung anong kakayahan ng iyong taong pupuntahan. Hindi niya titignan kung anong kapasidad ng kakayahan ng kanyang katatayuan. Amen. Dahil ang ating Panginoon, kung titignan niya lang katayuan nating mga tao, hindi tayo karapat-dapat. Amen. Kaya ang tinignan ng Diyos nung bumaba siya sa lupa, di ba? Yung love ni Lord, ang tinignan niya sa'yo, di ba? Kaluluwa. Bakit mahal na mahal tayo ng Diyos? Alam niyo ba, sabi ko sa sarili ko, Lord, ba't di ka na lang gumawa uli ng maraming tao? Kaya mo naman yon. Totoong kaya ng Diyos yon. Pero isinagot ako ng Panginoon, ito pa rin ang sagot niya. Di ba? Sabi niya sa Genesis chapter 1 verse 20, let us make a man according to our likeness and image. At yung hininga ng Diyos nung ilikhain niya si Eva, ay si Adan, pag hinulman tao, anong ginawa niya para magkaroon ng buhay? Hininga niya. Yung hininga ng Diyos, ayaw niyang masayang. Di ba? Yung hiningang nananalaytay sa'yo, hininga ng Diyos. Yung wangis niyang mabuti, yung wangis niyang palaibigin, nandyan sa'yo. Yun yung ayaw niya. Mapahamak. Di ba? Kaya mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Amen! Di ba? Malapit na po tayo. Ginawa ko lang po ito yung puso. Yung pangalawa, love your God with all your heart. Yung pangalawa, ano po? Soul. Ano bang nakapalibot sa soul natin? Nandiyan yung ano mo, hearing, smelling, tasting, feeling, seeing. Yung emotion mo. Amen? Kung dumating sa punto ng buhay mo, kapatid, ng buhay natin, di ba? Yung emotion mo ay parang pangit, sasamba ka pa rin ba sa Lord? Alam niyo ba, dumating din sa punto na kay Kristo, ganun din. Yung emotion niya sobrang hirap. Nung makikita niya yung salop, yung hirap, di ba? Mas pinili niya pa rin sumunod sa Diyos. Tayo po kaya? Kung ang ating emosyon ngayon, di ba? Ay natadala ng pangmakamundo, sasamba ka pa rin pala po ba kay Lord? Amen. Di ba? Ano pa ba? Minsan yung pananaw mo, ano pa ba ang nakapaloob sa soul? Yung paningin mo, kung makita mong pangit yung lugar, para sa Paranaque dati, di ba? Lahat po tayo nakapunta doon. Dati ang gulo-gulo, ang pangit-pangit, kung yun ang makita mo, handa mo pa rin bang puntahan yung mga kaluluwa ron? Yun po yung soul. Di ba?
Kung minsan yung feeling mo, nasa bahay ka na lang, feeling, soul, di ba? Pag kung dumating sa punto ng buhay mo na, parang gusto ko na lang manood ha? Feeling. Ha? Gusto mo, feel mo lagi masarap. Paano kung dumating sa punto ng buhay, mainit? Handa ka pa rin bang tumaas ang kamay sa Panginoon? Kung dumating sa punto ng buhay, kapatid, di ba, na maglalakad ka lang pupunta sa iyong kapitbahay. Ipapalo up mo siya sa iyong mga kapatid. Yung feeling mo, pangit, pupunta ka pa rin kaya. Amen. Praise the Lord, kapatid. Alam niyo ba sa Sambales? Merong sasakyan tayo doon. Ha? Pinagamit ni architect yung kanyang sasakyan. Praise the Lord. Di ba? Nandun po, gamit na po natin yun doon. May sasakyan na pinangsusundo sa ating mga kapatiran. Grabe kabuti ang Panginoon. Di ba? Kaya nga po, love your God. Napaka-crucial po itong salita. Mabilis banggitin, pero yung nakapaloob, kaya mo bang gawin? Amen. Love your God with all your heart, with all your soul. Kung dumating sa pagkakataon, kapatid, na pangit na ang maririnig mo, sasamba ka pa rin ba sa Panginoon? Soul yun. Amen. Kung puro against na sa'yo, pupunta ka pa rin kaya sa church, at itataas mo ang iyong kamay, ipapalakpok mo ang iyong mga kamay, ikikemot mo ang iyong mga baywang, para sumamba sa Panginoon, handa ka pa rin ba? Amen. Di ba? Kung minsan may maamoy kang pangit, soul pa rin po yun. Yun po yung nakapaloob sa tinatawag na love your God with all. Amen? Palagi nating nakakot, palagi nating nababasa. Pero yung nakapaloob doon, kaya mo ba talagang gawin? Amen. Di ba? Ano ba? Ano ba sabi po doon? Love your God with all your mind. Yung isipan mo kung magulo. Dahil ang demonyo, wala yang ilalagay sa iyong isipan, mag-i-inject siya ng pangit. Handa mo pa rin bang sundin ng Panginoon? Dahil ang sabi sa Bible, Pilipos chapter 4 verse 8, hindi ako nagkakamali, ang laging maging laman ng iyong kaisipan, kapatid, mga bagay na karapat-dapat, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Amen. Dapat po pagpupunta ka sa church, ganun. Dahil ang totoo, marami tayong nakikita. At maraming kakulangan ng ating mga kapatid sa ating paglilingkod. Huwag mo po yung tignan. Ang tignan po natin yung ginawa ng Diyos sa buhay natin. Amen? At ang uli, ito. Yung strength. Ayan. Sa pagsamba sa Panginoon, kapatid, handa mo bang ibigay yung malakas na sayaw mo? Yung malakas na palakpak mo sa Panginoon? Ang kamay, hindi yan nilikha lang para magtrabaho. Amen? Ang purpose ng kamay, para itaas kay Lord. Para ipalakpak kay Lord. Amen? Diba? Hindi lang ito para mag-produce ng wealth o ng blessing. Hallelujah. Amen? Ang kamay, ginawa rin ni Lord para sa pagpupuri. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Diba? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, yung lakas natin, love your God with all your strength. Yung lakas galing sa Diyos. Amen? Kaya nga po, ngayong umagang ito, kapatid, handa ka bang ibigay yung lakas mo sa Panginoon ngayon? Handa mo bang i-offer sa Panginoon yung puso mo ngayon? Diba? Pati yung kaluluwa mo, yung iyong buong pag-iisip. Amen? Ulitin ko, kapatid, palagi mong nababasa, pero yung nakapaloob, kaya mo bang gawin sa Panginoon? Amen? Dahil ang sabi sa Bible, kung panikikinggan mo lamang ang salita, ngunit hindi mo isinasagawa, dinadaya mo ang iyong sarili. At huwag ka lamang maging tagapagpakinig, kundi ikaw rin din naman ay maging tagapagsagawa ng kanyang salita. Amen? Tayo po'y tumayo at tayo po'y mananalangin. At bago po tayo manalangin, awitan po muna natin ang ating Panginoon. Ano pong sabi kanina? I just want to speak the name of Jesus. Amen? Bago po tayo manalangin. Ang sabi po sa ating huling binasa, love your God with all your heart, with all your mind, strength, and soul. Amen? Ngayon mo po mapuprove sa Panginoon kung talaga bang love mo si Lord. Sa pagpupuri sa Panginoon, kapatid, ibigay mo yung buong puso mo. Ibigay mo yung buong lakas mo. Ibigay mo yung buong pag-iisip mo. Ibigay mo yung buong kaluluwa mo. Amen? Huwag mong intindihin si brother. Huwag mong intindihin yung katabi mo. Intindihin mo ang Diyos. Amen?
Kaya nga kung kapatid, di ba, sabi sa ating binasa kanina, kung meron kang kayang ibigay sa Panginoon na best, ibigay mo yung best mo. Amen? At ang Panginoon, pag nalugod siya sa atin, maniwala ka kapatid, meron tayong pagpapalang hindi kayang bayaran ng pera sa mundo. Na ang Diyos lang makapagbibigay sa ating katawan, sa ating kaluluwa, sa ating lakas, sa ating isipan. Amen? Kaya nga po ngayong umagang ito kapatid, bago po tayo manalangin, purihin mo ang Diyos. Speak the name of Jesus sa iyong buhay. Amen? Tayo po'y pumikit. At ang kamay po natin, katulad ng sabi ko, hindi lang ito para magtrabaho ka, para din itaas sa Panginoon. Amen? Kailan mo uling na itaas ng maigi ang kamay mo sa Panginoon? Amen? Yung totoo. Di ba? Itinataas mo lamang ito para kung saan-saan mga bagay. Itaas mo naman kay Lord. Di ba? Bigay mo naman yung lakas mo, minsan nangangalay kayo. Amen? Pero kapag hawak mo ang presensya ng Panginoon, hindi ka mangangalay. Di ba? Dahil ang Panginoon, kapatid, ang nagbigay ng iyong lakas. Ang sabi, love your God with all your heart. Amen? Yung kaluluwa mo rin, ibigay mo sa Panginoon yung soul mo. Diba? Feel mo ngayon ang presence ng Panginoon. Amen, Lord. Hallelujah, Lord, Panginoon. Ngayong umaga, Panginoon. Nais ka namin purihin, Panginoon. At salita ang iyong pangalang Jesucristo sa aming buhay, Panginoon. Yes, Lord. I just want to speak the name of Jesus Yes, Lord. over every heart and every mind. Hallelujah. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Hallelujah. Every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. His name is power. Your name is power. Your name is Your healing. name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. His name is powerful. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Jesus. Over fear and all anxiety. Yes, oh God. To every soul captured by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain,
through the shadows, burn like a fire. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong pangalang Jesus na ibinaba mo sa lupa, na walang sukat ikaliligtas ng tao, Panginoon. Dahil sa lahat, Panginoon, ng pangalan, ang pangalan mo, Panginoon, ay makapangyarihan. Ang lahat ng tuhod ay luluhod. Ang lahat ng karamdaman, Panginoon, ay sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Ang lahat ay gagaling, Panginoon. Dahil ang pangalan mo, Panginoon, ay napakamakapangyarihan. Ang lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay, O God, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, ay winawas ako sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Lord, gayon din, Panginoon, ang pagkikare namin, Panginoon, sa aming mga kapatid. Lord, in the name of Jesus, pagariin mo, O God, sa aming puso, ang maging brother's keeper sa aming mga kapatid, Panginoon. Lord, salamat ng marami, O God, dahil ang pangalan mo ang aming bit-bit-bit-bit, na walang sino man ang makakasalungat. Dahil ikaw ang daan, sabi mo, ang katotohanan at ang buhay. Walang pupunta sa Ama malibang sa pangalan mo, Panginoon. Kaya naman, O God, salamat, Panginoon. Isang privilege, O God, na ang pangalan mo, Panginoon, ay aming maitaas sa aming mga buhay, O God. Salamat ng marami, Panginoon, sa umagang ito. Dalangin ko sa aking mga kapatid na nakapakinig na iyong salita. Ay yung salita, Panginoon, ay maitimo sa pinakamatalim at ito'y tumubo at mamunga ng marami, O God. At sa aming paglabas sa lugar na ito, Panginoon, ang pangalan mong Isukristo ang siyang maitaas at aming maihayag sa aming mga mahal sa buhay at aming maihayag sa aming mga kapitbahay at nakakasalamuha, O God. Bigyan mo kami, Panginoon, ng lakas ng loob. O Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang kumontrol sa aming mga labi, sa aming buong pagkatao, sa aming buong lakas. At tunay nga, O Diyos, bigyan mo kami ng courage, Panginoon, boldness to preach the gospel, Panginoon, sa lahat ng maraming tao. Salamat, Lord. Dinideklara namin ang katagumpayan sa umagang ito sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Isus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Praise the Lord. Good morning po sa buhay ng bawat isa. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Praise God for His Word today. And of course po, kapag parang sa school, if may lesson, ano po ang susunod doon? Action. So ngayon po, marami po tayong mga natanggap na galing sa Panginoon. It's time for us naman po na mag-take action dito. Amen po ba? Amen. So, kung makikita nyo po dito sa mga envelope ninyo, sino po yung may mga envelopes? Kung wala pa po, pwede po tayong mag-request sa ating mga ushers. So, nakalagay po dito sa envelope natin, meron pong verse dito. Sabi po dito sa 2 Corinthians 9:7, i-flash na lang po natin. 2 Corinthians 9:7. Sabi po dito, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Okay po? So, ibig po sabihin dito sa Tagalog, wala tayong bukal sa loob natin. When we give to the Lord, hindi tayo napipilitan lamang. Amen po? Why? Because simply God loves a cheerful giver. So every time we give to the Lord, every time na ihuhulog natin to sa mga basket, let us ask ourselves, am I happy? Masaya ba ako na binibigay ko to? And alam ko po that each and every one of us is excited and happy na magbigay sa oras na to. Amen po ba? Amen. Okay po? So, let us all prepare our tithes and offering. And let's pray. Thank you, Father God, for this day, O God, for this opportunity, Panginoon, that again we will serve you through our giving, Lord. Thank you, Panginoon, that we know that you are the source of everything that we have and we cannot boast of anything, Panginoon, because you are the one who has sustained us, Panginoon, and who keeps on sustaining us every day, Panginoon. Lord,
I know, God, that as we give today, no weapon formed by the enemy shall ever prosper against us, O God, against our family, Panginoon. We claim victory, Panginoon, sa lahat ng mga challenges na humaharap sa amin, Panginoon. And we know that we have you by our side, Panginoon. And today, we will give, O God, with a cheerful heart. We praise you, O God. We honor you. We thank you, O God, for everything that you've done and everything that you're going to do in our lives. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen. Sige po, tayo po muna dumako sa ating, tayo po muna ay may first time visitor. Tinatawagan ko po si Ricardo Mosne, si Cherry Andaya, si Aiza Ada, at si Alaysa Ada. Dito po tayo sa harap. Ipag-pray po kayo ni Pastor Dong. Amen. So, ipag-pray po natin ang ating mga visitors. Tuon po natin ang ating mga kamay sa kanila. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa aking mga kapatid na dinako mo sa lugar na ito. Lord, sa iyo po'y walang aksidente, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na kami nagdideklara sa kanilang buhay na ikaw po, Panginoon, ay maging malapit pa sa kanila sa tama, espiritu, tama't bibilyang kaparaanan. At tunay nga, O Diyos, pagpalain mo ang aking mga kapatid na ito, Panginoon. At tunay nga, O Diyos, hindi ito yung huli, kundi ito yung simula na sila po'y makakasama namin upang maglingkod sa iyo, Panginoon, sa lugar na ito. Lord, pagpalain mo ang kanilang mga buhay, maging ang kanilang mga mahal sa buhay, O God, ay pagpalain mo. At tunay nga, O Diyos, na kami nagdideklara ng kapayapaan at ang pag-ibig mo ang kanilang laging maranasan. Marami pong salamat, sa iyo po namin sila tinitiwala at ang kanilang buong pamilya, Panginoon, ay pagpalain mo sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Amen. Sige po, lumawit po tayo at kamayan po sila. Amen. Let's welcome ang ating mga first time visitor. Amen. Amen. Sige po, tayo naman po'y dumako sa ating announcement. Ayan, sa ating leaders and workers meeting next week, April 30. Next is Speak Life, Mondays, every 7 p.m. Sa page po ng Jesus Be Lifted Up Facebook po. At yun ang ating Tinig ng Pag-asa, every Tuesday and Thursday, 7 p.m. Sa Facebook din po, sa Jesus Be Lifted Up Church. Amen. Yan, J Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesday, 8 p.m. via Zoom naman po yan. And then yung ating midweek service, every Wednesday po, every 7 p.m. dito po yan sa church. Kaya ini-invite ko po ang bawat isa na umattend po ng ating midweek service. Soaking, Friday every 7:30 p.m. Dito rin po yan sa church. At yung ating J Blue Cavite 12th year anniversary sa June 10, 2023. Yan po ay i-announce po ang mga ibang detalye. Ayan, sa ating online prayer gathering, Fathers, Monday to Friday, 4 a.m. At Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. Sa ating mga pastors, Monday to Friday, 5 a.m. At yan, wag po natin kalimutan na i-like, follow, and subscribe ang ating mga page sa Facebook, sa Jesus Be Lifted Up Church, at sa ating YouTube channel, J Blue Church. May pahabol lang po ako na announcement. Ini-encourage ko po yung bawat isa na mag-join po or sumama po sa ating mga gawain, sa ating mga Bible study, sa Alta, doon kay Sister Jing. Every Saturday po yan ng 4 p.m. 4 p.m. po. Nandito po tayo nagkikita-kita sa dito po tayo
mag-meet up dito sa church. So, sabay-sabay po tayo pupunta doon kila Ate Jing sa Alta. At yun nga po, yung ating Bible study, I encourage po na sumama po yung mga kananayan natin, kahit mga kabataan na wala pong ginagawa. Mas powerful po yung dating kapag yung mga kasama natin pumupunta doon sa mga kaluluwa na nandyan lang po sa tabi-tabi. Di ba po, mas napaka-makapangyarihan po, mas ma-encourage po natin sila na ma-join, madala natin dito sa ating church, sa paanan ng ating Panginoon, kapag sama-sama po tayo na sila po, ma-encourage po natin. Dito po yan Bukid, Kudarat. Yan po, nandyan po sila Ate Aiza, sila Nanay Vicky, dyan po kami nagba-Bible study ni Sister Aiza. Every Friday po siya ng 3 p.m. Kaya, sabi nga po sa Bible, di ba, napakarami po ng aanihin. Pero, kukulang ang manggagawa. So, tinatawagan ko po lahat ng manggagawa ng Panginoon na gumawa sa anihan o maki-ani doon sa mga anihin dyan sa tabi-tabi. Kaya, glory to God sa lahat ng mga gawaing pambubuksan ng Panginoon na kasama po ang bawat isa ng manggagawa sa Panginoon. Thank you, Lord. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. Ibigay po natin lahat ng papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. His love, He has saved me. In His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, Lord God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. At maraming salamat po, Panginoon, sa iyong salita na aming napagsaluhan sa umagang ito, Panginoon. Lord, we ask for your guidance, Panginoon, na lahat po na aming napag-aralan sa umagang ito, how to love each other, Lord God, and how to love you, Lord God, na ikaw po, Panginoon, ang dapat naming unahin, Panginoon. Give us knowledge and wisdom, Panginoon, na ito'y aming malakaran sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, Lord God. Lord, we pray, Panginoon, kung paano mo kami dinala dito sa J-Blue Church, Panginoon, na ligtas, Panginoon, na safe and sound, Panginoon. Ganon yun din po kami ihatid po sa aming kanya-kanyang tahanan na pansamantalang tahanan, Lord God. Lord, ikaw lamang ang aming itataas, ikaw lamang ang aming pupurihin in Jesus' mighty name. Amen.